Okay, let's go, let's go, let's go. Uh, start my video. There we go. Okay, uh, I hope you can all hear me. Sana nadidinig niyo po ang inyong kuya Sito. Welcome ulit sa isa na namang edisyon ng Alagang bimex, Ha? Alagang bimex. Sabi nga doon kanina, hindi ba? Sigurado, safe, ha? Uh, malinis, ay eh, magaling pa kasi meron po tayong magiging uh, kapartner. As always, actually, siya yung talaga namang eksperto dito. Ako ay eh, tiga, tiga basa, siya ang tiga sagot. Ah, alamin po natin kasi alagang bimeg, itanong mo kay Doc, eto na po ang batikan, ang veterano, ang magaling, ang kilala, Doc Eugene Mende. Doc Eugene, good morning sa'yo. Okay, medyo... Sige, Doc Eugene, yung mic mo. Eh, inaantay ko may unmute. Hello, Kuya! <laughs> <Okay. laughs> Actually, habang nagsasalita ko yan, kausap ko yung mga kabimeg -ka natin online. Mm. Yan, yeah, dami nilang nag-aabang sa atin sa ating Alagang Bimeg Facebook Live. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabimeg. Alam kong excited kayo kasi kasama ulit natin si Kuya Sito Beltran ngayon. Okay, eh hindi na nga pala ako nakapagpakilala no kasi ako po ang inyong uh, volunteer, voluntold, lecturer. Ang akin tinuturo uh, tinuturo ay lahat ng mali maling mga pagkakamali ko sa pagbababoy kanya uh, naisip ng ating mga kakampi nako pag puro kuya nga nagturo mali-mali ang mali matuturo kumuha tayo ng eksperto si Doc Eugene Mende so Doc Eugene kamusta ka na ah? ano bang ang bago kasi alam mo uh, maraming nasalang tanong uh, bagyo pinag-usapan nga natin last week pero parang wala na tayong nadinig eh. kasi sabi lang sa akin ni eh, Secretary Dar, aba eh kung iipunin daw lahat ng disgrasya, 11 billion daw ang nawala pero nakaani naman daw kagad ng bigas ng palay, nakaani ng palay, medyo safe naman daw sa mga ibang bagay. Although, ayun na nga, sabi nga ulit ni Secretary Dar, gagawan nila ng paraan. Yung request mo ba? Yung request mo na yung mga tiga Mindanao at tiga Visayas ang sumuporta naman sa Luzon. Yung sabi nilang suportahan ta ka, ay sabi ni Secretary Dar, anytime. So gagawan daw nila ng paraan para lumuwag-luwag yung pagpapadala ng baboy. Kasi pag hindi sila nagpadala ng baboy galing ng Mindanao, galing ng Bisaya, tapos dinaan natin sa import-import, nakaubasag ulo mangyayari dyan. Maraming magre-revolusyon, ano mag-aangal, mag ah, magsisentimento dahil Maraming nga namang baboy sa Mindanao at saka sa Visayas, but kapag kukuha kung sa ibang bansa, mamaya mukha mo ka mo makukuha mo eh hindi lang uh, karne ng baboy, hindi consumption. Anyway, ayun ang ma-update ko sa iyo kasamang uh, Doc Eugene. Ikaw eh ano ba ang ma-update mo sa mga kabimeg natin? Actually, kuya, iba pa rin yung preskong baboy, no? Gaya ng mga hmm. manok, manang mga nagreklamo, eh masak masa no? Mag nagsaslimy na raw yung mga imported na mga manok. Ganon din sa baboy. Wala hmm. ala siguro sa makuha ang imported na baboy ngayon kasi mahal din yung imported na baboy, kuya, eh. Eh, hmm. hindi lang naman tayo ang kinamaan ng African swine fever, pati din naman ang buong mundo. Lalo na yung hmm. China, yung Vietnam, na malakas din sanang uh, kumuha ng uh, baboy eh kulang silang baboy doon. So halos nabibili na lahat yung mga baboy sa global market ko yan. So mahal hmm. din pag kumuha tayo ng baboy. Kaya talagang uh, napifeel pa rin ng mga kababayan natin na maganda ang kita na sa baboy kahit naman na uh, patuloy yung ASF eh, 190-200 pa rin yung bilihan ng live weight farm gate price sa baboy. Kaya maganda pa rin ang kita, Kuya. Ayan ata siguro talaga ang magandang Christmas gift natin sa sarili natin. Pag gusto natin kumita ng magandang negosyo, pumunta eh, tayo sa pag-alaga ng baboy, of course, balikan lang natin, Kuya, yung mga risks and danger. Kung merong African Swine Fever threat sa area ninyo, eh, ayusin natin yung biosecurity natin. Oh, eh, alam mo, na, nabanggit mo yung farm gate price. Bay, tandang-tanda ko pa ng unang tayo ay nagtagpo. Doc Eugene, ang farm gate 90 to 120 aba ibig mo sabihin, 190 to 200 na ang farm gate eh para ka pala tumama ng jackpot diyan ito yan kuya kasi ang puhunan mo niya nasa mga 100 215 pesos no so oh. sa isang bawat kilo ay eh, halos doble yung kinikita natin ngayon dahil kuya malakas din naman yung risk lalo pa yung mga dating tinamaan ng ASF medyo nakakabawi-bawi tayo ngayon mm. at sana nakaka encourage to kuya para bumalik tayo sa pag-alaga ng baboy kasi bukod sa maganda ang kita eh advocate natin ito para wag masyadong tumaas yung presyo ng karne ng baboy sa palengke Mhm mm eh sana no kasi yung I'm sure mamaya pag nagtanong na tayo ng mga katanungan ng mga uh, nanunood ng programa natin sa Facebook eh I'm sure may mga magtatanong kung safe na bang bumalik sa pagbababoy o may magtatanong na Ah, uh, okay lang bang pumasok sa pagbababoy kasi medyo 'yun nga tinamaan ng Ewan na ASF na 'yan eh. 'Yan yung pino problema. Kung tao pino problema COVID-19, baboy pino problema yung ASF. Pero kanya naman, sabi mo nga kanina, yung biohazard, uh, yung ano yung mga bi biosecurity, ano? Eh, yung problema naman sa ASF ay eh, kung baboy yung magbababoy. <laughs> Ang ibig ko sabihin, yung baboy ba yung pag-aalaga mo sa baboy mo? Tinitreat mo? Hindi, baboy naman yan eh. O pagkatapos, pag namatay, para ka namatayan ng anak, di ba? Eh, pa, tsaka yung, naku, yung kaning baboy. Diyan nag-umpisa lahat ng perwisyo natin. Kaya kinukuha yung mga kanim-baboy galing sa eroplano kanim-baboy galing sa mga hotel, kanim-baboy galing sa mga kung saan-saan. -saan. Ayan, ang nangyari montik-montikana ng maubos ang kababuyan sa Pilipinas. Okay, eh, go ahead Dok hindi lang yan kuyang, kundi yung mga pamamaraan natin sa pag-aalaga ng baboy, eh baka ito yung panahonan natin na uh, tingnan natin yung mga biosecurity guidelines natin, yung mga hmm. kung sino-sino lang pupunta sa babuya natin, yung mga viajero, eh wala tayong pakialam, uh, wala man lang tayong mga checkpoints para i-check yung paglilinis ng mga gulong nila o yung mga trucks nila, yung mga kung sino-sino lang pupunta sa atin, wala tayong mga quarantine, hindi na din sinusunod, yung guidelines ng quarantine natin, yung ating mga tubig, eh kung saan saan natin kinukuha o hindi kaya yung mga mga tsinelas at sapatos natin kuya hindi kaya yung or hindi kaya kuya yung basic lang kuya hindi tayo naguhugas ng kamay pag tayo ay pumasok o lumabas sa ating babuyan nakatulong mm hmm. yun para nadadala yung mga hindi lamang ASF kundi ibang mga mikrobyo na kaniwang nagiging problema at nagkakasakit yung mga baboy natin Oh, alam mo, yung mga kaibigan natin, mga backyard farmer po, no? Yung backyard hog raiser, eh pag-iingatan niyo po kasi maski naman ako nagdaan ako diyan. Dati nakakapasok sa bahay do sa lugar sa babuyan ba ang kung sino-sino. Kasi siyempre, gusto kong pagyabang yung mga alaga mo dahil hindi naman kami commercial eh. Pero mm -hmm. tuwan-tuwa kami. Ang gaganda ng baboy ko para ako nagpapakita ng ano eh. Ng chicks eh, di ba? Pero hindi tayo mahilig sa chicks ha. Bawal ang chicks dito. Ha? <laughs> ah, baboy lang. Eh, alam mo, papapasukin mo pa yung tricycle, yung pagkakargahan ng mga biik, ng mga baboy. Hindi mo alam kung saan ang galing yung mga tricycle na yan. Kasi kung sino-sino na lang tricycle ang kinukuha ng mga namimili. Eh, nako po, dyan nagsisimula yung sinasabi ni Doc Eugene na sa pagpapakita ay doon kayo nagpapapasok ng perwisyo. So, sabihin nyo, paano? di silip kami. Meron kaming maliit na butas sa bakod. Silipin mo sa bakod. Huwag kang papasok ba sa bakuran. Di ba? Dok? Ya, yeah, Kuya. Actually, Kuya, uh, requirement na ngayon, yung sana meron tayong fencing. No? Kung kayo ay, oh. especially pag medyo marami-rami yung baboy natin, eh, meron tayong fencing, yung fence requirement. Actually, sinasabi ko yan, kapag kami fence yung babuyan mo at tinamaan yung katabi mong baboy, kapag kami fence ka eh, hindi necessarily automatic kokoren yung baboy mo ng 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 gobyerno ng LGU kasi meron kang basic bio security kasi hmm. yung ang, ang African swine fever ko yan hindi naman po sa hangin yun eh hanggang 3 meters lang kayang madala ng hangin yun so talagang hindi yun aerosolized so hmm. nakakapit talaga yun eh kung meron kang fencing no meron kang na na na, na screen mo yung mga tao yung mga aso yung mga pusa or kahit yung mga rats no yung mga ganung mga uh, mechanical transmitters ko yan, eh, malaking tulong hmm. na rin yun para hindi umabot yung African swine fever sa ating mga baboy. Naku, mabuti nabanggit mo yan. Kasi katulad yung mga daga, no? Doon sa mga marami akong alam ng mga backyard hog raiser, di, di na nila pinapansin yung daga. Kasi parang feeling nila, ay eh, wala. Hindi naman na memory issue yan, eh. Hayaan mo na yan Kasi pag binaril mo, gumagante. O kaya <laughs> pag nilason mo, gagantihan ka. Baka ma... Agad, alam nyo po, nako, yan po ang mga nagdadala ng leptospirosis. Di uh, di ba nagdadala ng parbo rin na uh, doguegin? Maraming mechanical, maraming mga sakit kuya ang pwedeng dalhin ng mga daga. Oh. Uh, kahit yung mga langaw kuya, no, hindi masiguro oh. dokumentado sa African swine fever, pero yung ibang mga sakit ng baboy ay posibleng nadala ng mga insects at itong mga mga flies na to as mechanical vectors ang tawag sa kanila kuya. Oo, oh, kasi pag nakagat ng lamok magpapantal, pag ikukuskus ng ikukuskus doon sa pader, yung kinukuskus sa pader, magiging sugat, papasok yung langaw, tapos iitluga naman ang langaw na kusang ng nanggaling na basurahan, pagkatapos ayun na, mag, uh, magkakasugat na, nagkakanana na, miya-miya mo, biglang nilalagnat na ng baboy mo, tapos ang kita mo. So ako, yun naman, di ba? Sinishare ko yun sa mga pestahan natin noon. Kahit na yung mura lang naman po yung lambat. Hindi naman ekta-ektarya yung mga backyard hog racer. Hindi naman ekta-ektarya. Pag inikutan nyo lang ng pinong lambat o screen, ay eh, nako, ang laking bagay na. Tapos dun sa mga daga, eh lagyan nyo na yero paligid para wag na pasok yung mga daga kasi yan ang magdadala ng mga sakit. Lamok, langaw, at daga. At yung biyahero. <laughs> Sinama sa mga pista yung biyahero. Hindi ko naman nilalahatan. No? Peace man, peace man. Pero kayo na rin, matuto kayo mag ng mga sapatos ninyo, maghugas ng kamay niyo. Sabagay, alam mo, yun lang ang naging blessing nitong COVID-19. Kung ano yung ginagawa natin para sa tao, napupunta na rin sa gagawin para sa baboy. Totoo yan, Kuyang. Uh, nagiging mas uh, conscious tayo sa ating uh, kalusugan at sa kalinisan natin. Kasama din dyan yung tamang pagdisinfect. Kasi kagaya itong COVID-19 na wala pang bakuna sa ngayon, ang African swine fever wala ring bakuna. Ang tayong papatay hmm. lang sa kanila bago ito makapunta sa katawan ng baboy o ng tao ay yung proper disinfection. Katulad ng paggamit ng ating Protect Plus Gold. Kaya in demand ngayon 'yan, ng ating Protect Plus Gold kasi oh. talagang safe pero effective pumatay ng ating African swine fever virus. Hmm. Okay, uh, umpisa na natin yung tanungan kay uh, Doc Eugene. Right, kasi ang dami mong ang dami mong customer. Ah, uh, pakipasok ko na Ang dami na nila, Kuya. Elaine, yeah. yung uh, unang tanong. Yan. Sabi ko na nga ba sa iyo eh. Ito na yung ASF na yan eh. Si Yorax Durias. Okay, Doc, I need your advice. Ang Iligan City, napasok na po ng ASF at taga Ozami City po ako. Maka, magkalapit probinsya lang po. Ang tanong ko, Pwede ko pa rin ba ituloy ang pagbaboy ko, pagbababoy ko o oh hinto muna, Dok? Takot kasi ako sa ASF, Dok. Yeah. Actually, kakausap lang natin to Kuyang, no? Hmm. Uh, talagang inexpect expect natin yung tanong na to. yurax um, actually dahil unang case ito, no? Ito yung uh, uh first case dyan sa um, Iligan. Uh, Napaka-importante talaga, yurax na huwag itong kumalat. Kaya importante na i-encourage mo yung mga kasamahan mo doon sa index case, no? Kung yung barangay na yon, uh, encourage mo talaga na wag ilabas yung baboy, makipagtulungan sa local government unit na uh, i-turn over ng maayos para mailibing ng maayos kasi ayaw din natin yung rocks na hindi to mailibing ng maayos, hindi to makal ng maayos, e baka mo contaminate yung ating mga water reservoir at water sources kasi alam naman natin na yung tubig ay napakapotent no konting virus lang 100 lang na viruses pag napunta yan sa tubig eh pag nainom niya ng baboy sa kabilang barangay eh maaring panggagalingan niya ng ating ASF virus so kung halimbawa hindi malali yung pagkalibing na anod ng tubig or, or, inulan which nangyayari yan sa Luzon kapag pagkainulan talaga yung mga outbreak cases or binaha talagang napupunta yan sa ibang mga babuyan kaya kumakalat so talagang i-turn over mo at pagkipagtulungan talaga para malibing ng maayos, malagyan ng tamang lime, yung tamang disinfection, at uh, importante na huwag mapagsamantalahan ng ibang mga vihero kasi kapag ka nagpapanik yung mga lugar na yan at nagsibintahan ng mura, eh doon papasok yung novehero na makiki makikisakay doon sa oportunidad. So, uh, don doon sa tanong mo, Yorax, uh, babalikan kita ng tanong, no. Unang-una, gaano ba kalayo yung uh, ikaw doon sa index case na yon? Kung hindi ka naman siguro nasa 1 kilometer or kung 500 meters man yung uh, guideline na sinunod ng LGU mo, eh, ang next na question na ni Gano, kaganda yung biosecurity mo. Yung pinag-uusapan natin ni Kuya, hindi ka ba nagpapakain ng kaning baboy? Maganda ba yung uh, biosecurity mo? May foot ka ba? Hindi ka nagpapapasok ng kapwa-tao? Uh, hindi ka Yung mga vehero mo ay hindi basta-basta nakakapunta sa babuyan mo. Meron ka lang lugar kung saan doon mo nilagay yung mga bibilhing baboy sa'yo para huwag makapasok sa loob ng mga, mga baboy mo. Yung mga uh, tao galing sa labas, eh may chance na hindi ka tamaan. Marami naman neurox even dun sa mga outbreak cases na hindi naman sa tinamaan. No? Uh, as long as pumasa ka dun sa sinasabi natin ni Kuyang na basic biosecurity, uh, kasi nga sabi natin, hindi naman talaga naaabot, hindi naman nadadala ng hangin itong virus na ito. So, pag nasagot mo yun, okay, maayos yung biosecurity ko, nagbibisinfect ako, nag-footbath ako, medyo malayo naman, eh hindi naman kailangang ibenta mo yung baboy mo Yorax. okay? pero pag palapit ng palapit sa'yo, no? Najo next door na yung or kapitbahay mo talaga yung tinamaan at tingin mo hindi mo na makukontrol yung mga aso, dahil wala kang fencing, eh, time na rin yan to evaluate kung ano yung uh, chances na tamaan ka. Pwede ka na rin siguro dahil kahit ngayon dyan sa Kuyang, alam mo dyan sa Mindanao, mm. kung ko yan mga kababaya, mga kasamahan natin sa sales, maganda pa rin yung presyo ng baboy dyan, Kuyang. Eh. Kasi unang-unang -una, maganda yung pag-control nila. Mm -hmm. Uh, at uh, maganda yung uh, ginawa ng programa ko yan kaya hindi masyadong nagpa selling yung mga taga dyan so hindi ka pa rin lugi kapag kung sakaling papalapit na sa'yo at ibenta mo hindi pa rin masyadong sumadsad yung presyo dyan sa Iligan City uh, alam mo nakapunta ako dyan sa Iligan City tumulang, tumulong kami dyan nung panahon ng sendong ang, ang mga bahay dyan kalat eh kalat-kalat yan lalo na yung mga may mga babuyan kalat sila. So Asia eh, naman nasa nasa yung si, siya, siya o, ba siya kanyo sa ka, sabi niya eh hindi naman siya mismo doon sa hot zone eh kasunod na probinsya. So medyo safe. Pero Yorax, yung sinabi ni Doc Eugene, magbakod ka, pare ko. Kasi hindi ka pwede magbaboy na wala kang bakod. Mag-biosecurity po kayo. Kasi para kayo nakikipagsugal. Eh kung makikipagsugal kayo, magsabong na lang tayo. wag na tayo magbaboy, di ba? Anyway, <laughs> o oh, sige. Next question. At marami-rami itong mga pumapasok. Ayan yung Protect Plus Gold Dan ko yo yung, oh. yung gamitin mo para... Kasi kapag ka nag-disinfect sila, kuyang, halimbawa oh. sila dun sa tsinelas o sapatos nila. Halimbawa, merong uh, 10,000 virus yung naapakan nila sa tsinelas nila. Kapag ka nilagay nila to sa foot bath na merong Protect Plus Gold in mga 2 to 10 minutes, eh... 99% na mamatay at yung natira hindi na enough yun para maka-infect sa mga baboy. So napakalaking tulong ang tamang pagdisinfect, sa footbath, sa mga distansya ng ating mga babuyan, dun sa mga premises ng babuyan natin, malaking tulong para hindi aabot sa infectious rate yung mga nadalang virus kung sakaling meron man sa kamay natin. Yung mga contacts ko yan, no? Oh. Uh, dun sa mga, mga paa, eh, na naagapan yung uh, pagpasok ng virus sa ating mga babuyan. Eh, hindi ba pwede mo naman ilagay yan sa spray bottle? Sabi nga nung commercial kanina, eh, pwede gawin sa misting. Eh, yes. pwede, ilagay na lang doon sa spray bottle. Huwag lang ispray doon sa mukha ng biyahero, di ba? Isprayan lang yung paligid. Tapos sa ah, kung gusto nyo, bumili na kayo ng bota para sa bisita. Para hindi nila pinapasok yung kanilang mga chinelas, mga sapatos, susuot nila yung bota provided nyo. Ba, eh magkano lang yung bota? Baka sabi mo na 350, 500. Magkano yung baboy ninyo pag na-disgrasya, di ba? Anyway, Oh, Doc Eugene, bisa sabihin ka ba? O oh, next kritika question lang ako? Yan, critical ako wag huwag magpanik. Kasi pag nagpapanik sila, kuya, kahit yung malalayo sa iligan magsipagbentahan, pagbentahan, hmm. mag-a-attract sila ng mga taong bibili ng mga baboy nila. Eh. Doon papasok hmm. yung mga biyahero na makiki, makikinabang, mahiki, no? mga oportunista. Eh, pag ganyan, kuya, nagsipagbentahan na ba? Pagsak yung presyo dyan sa area, ah uh, magkikris-cross na yung mga taong papasok, doon nagsisimula yung problema kapag nagpapanik. So relax lang, hindi na hmm. sa ito, execute lang yung biosecurity. Aba, eh, sabi ko nga, hindi ba, example namin, kami naman, isa sampung ulo lang. Sabi ko, eh di wag, uh, babaratin nyo kami dahil may esep, may ganito, may ganon. Wag ibenta, palakin. O pag lumaki, yung dumalaga, pabarako. Yung mga lalaki, katayin. Masarap ang liempo. Masarap ang pork chop. Anyway, yun po, no? Pangingat lang yung protect plus gold. Pwede nyo haluin yun. Bawasan lang ng konti. I-spray na doon sa buong uh, suot ng tao. Huwag naman yung paliguan. Spray lang para paniguro. At saka yung paa, magbigay ng bota o kaya babaran ng paa. Okay, next question po. Si RC Adana Campos Jr. Wala pa po bang gamot sa ASF? Salamat po. Okay. Uh, RC kasi nga virus ito, no? It's a it's a virus kaya talagang yung vaccine lang, no? Wala pa naman tayong mga antiviral drugs. So, itong uh, vaccine lang ang uh, inaantay natin Uh, pero nakikita natin na hindi pa ito kaagad-agad. No? Uh, the earliest na na-forecast natin ay in two or three years, uh, the most na, na, na yung pinakarealistic naman ay mga 4 to 5 years. So kailangan masanay tayong mabuhay RC na walang bakuna pa muna. Kaya talagang yung biosecurity ang ating uh, panlaban muna sa ngayon at yung pag-iingat na huwag tamaan. Uh, kaya yung mga, yung mga risks, yung mga risk factors na sinasabi ni Kuya, nagpapakain ng kaning baboy kasi kapag kami tama na sa area, ginagawang tusino, longganisa, o nag-trimming, sa kakaping sa punta sa mga restaurants, binibenta, ganyan. At pag napakain mo yan sa mga baboy na hindi lutong maayos, doon ang gagaling talaga yung mga re ng virus. So yun yung mga risk factors, RC, yung biosecurity, wag magpapakain ng kaning baboy, pasaw lamaw, yung uh, pagmovement pag-movement ng mga tao, kontrolin natin, yung bakod, at yung uh, biosecurity gamit ng tamang disinfectant. Yun talagang panlaban natin yung RC. Alam mo, sa akin, Doc Eugene, may gamot. Yung doon sa nagkakalat ng ASF, ang gamot ko, batok. Batukan sa ulo. No? Eh, kasi alam mo nang may ASF, namamashel ka pa dyan, nagkakalat ka pa ng lagim. Pagkatapos yung mga baboy, ang gamot na lang dyan, pag tinamaan ng ASF, kuchilyo maisin. Pero alam nyo po, Huwag niyo pong gagayahin yung gawain ng iba. Meron na ako isang kilala, kahit na uh, I love my brothers in the Lord. Naku, munti kong batukan, Doc Eugene. Suspetsa niya na may tama na yung mga baboy niya kasi doon sa lugar niya nagkaroon ng outbreak. Akalain mo ba namang nag-text pa sa akin at sabi, Kuyang, bala ko ibebenta ko na lang o ipamimigay ko na lang. Sabi ko, Ikaw, pag merong mga nadisgrasya pang ibang bababuyan, babuyan dyan sa gagawin mong yan, itaga mo sa bato, babalik ang kanyang mga taong yan para kang yung nagumpisa, yung bang mga nasunugan ba? ba? Diba? Pag yung bahay mo nasunugan, ikaw ang sisisihin ng buong barangay. Ikaw, kayo, pabaya kayo, kanya kami nasunugan. Nako, wag po tayong ganyan. Mag-ingat tayo. Yan. So RC, wala pang gamot at uh, pinag-aaralan pa yung sinasabi nilang uh, remedyo dyan. pero ang gamot po dyan, pag iingat okay kuyang, kuya, yes. ano kuya para wag lang para makalma la yung mga kababayan natin dyan sa Mindanao actually kuya kung tutusin nasusundan mo itong kaso nito, kuya kasi nasa media ka yung 'yung paggalat sa Mindanao koyan ay napakabagal. Of course, tandaan 'no, may mga pakunti konti pero napakabagal kasi natuto na rin lahat 'yung ating mga LGUs at 'yung ating mga uh, mga even 'yung mga kababayan, mga kasamahan nating beterinaryo kuyang at mga quarantine officers ay talagang mahigpit na ngayon ang control. Nakikita ko doon sa mga thread ng mga beterinaryo kuyang na talagang tulong-tulong sila. In fact, yung mga citizen alert kuyang diyan sa Quezon ay talagang nagbabantay sila talaga para 'wag makapasok yung mga hindi na nalinis at na-disinfect na mga bihero. So maganda na ngayon ang control. Natututo na tayo sa experience sa, sa North Luzon at South Luzon. Kaya Ah, uh, nakikita natin kuyang na hindi na ganoon kabilis ang pagkalat ng African swine fever. Dumarating lang kasi nga base sa history diyan at sa kwento kuyang, eh, ay tinatagal nagpapakain ng mga kaning baboy kasi galing sa mga mga processed na meat na hindi luto. Doon talaga nagsisimula kaya 'yun talaga iwasan natin. Huwag hmm. magpakain ng pasaw o lamaw. Huwag magpakain ng kaning baboy o tira tapos, 'di ba? Tapos yung sinasabi mo kanina, ano yun yung mga ano yun mga nag uh, nagkoko nagche-checkpoint ano yun Bi nag yung mga citizen alert ko yan. Yun, yung citizen okay. alert. Alam niyo po mga kaibigan kasi Doc Eugene meron na akong nabalitaan uh, Sinosolid ko pa yung reporte. Eh. Pag nasolid ko na yung report itatawag ko mismo kay Governor Mandanas. Isang municipal veterinarian diyan sa probinsya ng Batangas. Sinumbong na sa kanyang merong truck ng baboy galing Pangasinan, eh hindi pa niya pinakumpis ka at pinabaon lahat. Ay eh, sabi lang, umalis kayo, lumayas kayo kasi ayaw niya siguro sumakit yung ulo niya o hindi niya alam yung gagawin niya. Eh ayun, nabalitaan daw nung konta ko na nabenta pa yung mga baboy. Eh ewan ko lang, sana awa ng Diyos. Baka naman na... Uh, Uh, praning lang tayo. Pero, yan po, kayo po mga mismong mga mamamayan, kayo na ang humarang. Kung alam ninyong alanganin ng pinanggalingan, walang maipakitang dokumento, certificate, etc., harang dibaboy. Kasi pag hindi, kayo ang mawawala dibaboy. Okay. Uh, next question po, Doc Eugene. Ah... Uh, Dionisio Lorenzo po, uh, bakit po may lumabas sa ari ng gagawin kong inahin na parang taho 10 days after na pabulugan. Maraming salamat po. Nagkaroon siya ng discharge. <laughs> um, yeah, kasi mga 10 days na tukuyang, so mukhang discharge. Pero kung earlier tukuyang, meron talagang tinatawag na cervical plug. Yun. Ano, um, hmm. Ang, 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 ang talino ng ang talino ni God ng Panginoon at ng mga baboy na kapag sila ay nagpasok ng uh, similya sa loob para mm. hindi mm. magba-backflow ko yang talagang merong malapot na seminal uh, discharge silang parang hindi lalabas hindi magba-backflow yung pinasok niyang similya mm. yun kadalasan ko yang lumalabas 2 or 3 days pero kung 10 days na especially pag mabaho uh, mm. or medyo um medyo mikulay ng konti at tingin mo talaga eh nag ano no nag uh, ayo kumain ng baboy milagnat eh may discharge nga ito kuyang so importante Junisio, bigyan mo pa kami ng full more details sa iyong mga baboy uh, para mas ma-evaluate natin kung ito ba ay normal discharge ng cervical plug o ito ba ay uh, uh, na, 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 nag-discharge no nag early reheat na na dahil sugat, kaya nagka-infection nilabas as foreign object. So, tira ten, um, pag may lagnat, pag merong uh, pananakit sa likod o may bleeding eh make sure natin na masuportahan natin, bigyan natin ng para V, natin kasi definitely pag may lagnat ito eh pa babae natin para bumalik sa normal at maglandi rin kaagad. Magbigay ka ng alamycin LA kung tingin mo uh, nagkaroon ito ng discharge na talaga, no? At uh, obserbahan mo lang uh, sir Junicio at uh, kung meron kang picture doon sa discharge eh present mo sa amin kung pwede mo patingnan sa technician para malaman talaga kung discharge ba yan or seminal plug yang, yan uh, mas maganda para mas uh, ma-diagnose natin ng maayos. Okay yan Doc Eugene matanong ko lang no kasi sabi sabi na 10 days na sabi mo kung mga after two or three days, baka yan yung kasama dun sa proseso na pag, pagkinasta uh, ng barako, pag bunot ni barako, meron siyang iniiwanang uh, parang tapon, ika nga, no? para wag lumabas yung similya. Pero after 10 days, parang malabo na, na ano yan, seminal plug, malamang at malamang may problema. Ngayon, eh kung sabihin ni Junisio, Doc, Pwede ba saksakan ko na ito ng alamaisin, ele? LA para lang paniguro. May problema ba doon? Kunyari na, na nabarakuhan na, okay naman. At sinaksakan niya ng alamaisin. May delikado ba doon na baka makunan yung inahin uh, o hindi magtuloy? Yeah. Actually, Kuya, kaya yun ang dinescribe uh, natin, Kuya. Kasi hmm. hindi pa tayo sure kung... Uh in the next 10 days, babalik ba ito sa paglalandi or hindi? Hmm. Kasi after the next 10 days, ito'y maglalandi uli. That means talagang nag-discharge ito or nag-early reheat. Pero hmm. pag tuloy-tuloy ito, kuyang at di maglandi, that means vaginal plug lang yung uh, lumabas. Hmm. Kaya ito nagbigay ng uh, Alamycin LA kasi nakakatuloy yung Alamycin LA umisakit talaga yung baboy, gumagaling, no? makaka-recover ka agad pag binigyan ng antibiotic. Um, very safe ang ating mga antibiotics, hindi lamang yung itong alamay LA, but yung iba nating antibiotics, very safe to sa anumang edad ng pagbubuntis ng baboy, kahit itong very, very early, yung first trimester, eh, very, very safe ito. Um, at saka kung sakaling man, normal lang yun na seminal plug, nakakatulong pa rin yun doon sa proseso ng pagbubuntis para malinis yung puerta, walang papasok na mikrobyo, matuloy-tuloy pa rin yung pagbubuntis ng baboy. Kaya very safe yung ating recommend just to assess whether uh, magbubuntis ito o nag-fail man ito, tuloy-tuloy pa rin yung buhay ng ating baboy. Ayun, napakaganda nun. Kasi mabuti na yun na uh, sigurado kaysa sa magsisi. No? Okay, next question please. Si Richard Makilang, good PM doc, nasa 150 kilos or up Ma matawag ba natin yan na nasa pure breed pa yung inahin at paano malaman na pure breed ang gawa ga ang gawing inahin? Okay, okay. kasi medyo siyempre nga naman, ano? Uh, unless bibili siya doon sa farm o breeder na nagbibigay ng certificate, eh baka bibili lang ang si Richard doon sa kanyang barangay o sa ibang barangay, hindi siya sigurado kung kung ano kung puro ba yan o no? hindi. Doc Eugene. Tama ka kuya, no? kasi kung halimbawa di alam ni Richard yung genetic record ng kanyang baboy, isa sa mga senyales na hybrid pa rin yung baboy mo pag ito'y malaki. No? Kasi as, as yung genetic uh, vigor ng baboy ay mas pure pa, mas malaki siya. So, kung 150 kilos ito, Richard, at mga 7 months or 8 months, eh talagang maganda pa yung genetic makeup nito. Kaya, yun yung isa sa mga palatandaan natin kapag wala tayong uh, documented na na record. So, kaya nga, ang isa sa mga requirement natin ay 130 kilos kung ito ay nasa 7 half to 8 to months para masiguro tayo na maganda pa rin yung kanyang potensyal at uh, dugo bilang isang uh, gagawin inahining baboy. But uh, maganda pa rin Richard pag uh, apart from physical characteristics, eh tingnan mo rin yung kanyang uh, iba pang. no Yung kanyang uh, puerta yung kanyang paa, uh, yung kanyang mga, yung tenga, yung ulo, yung the whole picture of a pure or a land race or a large white para makukuha mo talaga na mag uh, land race pa or large white. And then, uh, next time, kung gusto mo talaga makasigurado, Richard, eh talagang bumili ka dun sa may mga record talaga. Kasi yun, hindi mo yun na, na do eh. Kasi may record at may performance record siya sa mga ibang buwibili sa kanya. So, nakukuha mo rin yung, uh, na-assess mo rin yung performance niya sa ibang buwibili sa kanya na yun ang ano ka sabi nga ni Kuya the proof of the pudding is in the eating Okay, alam mo Richard, walang pinagkaiba yan kung ikaw may may papakasalan o meron kang girlfriend. Kung gusto mong makita kung ano itsura ng mga papangasawa mo, tingnan mo yung nanay o yung lola. Okay. Eh, <laughs> hindi. Eh, ako naman, dinadaan ko lang sa Biro Doc Eugene. Pero, alam nyo, sa, ano, sa kahit anong bahagi ng paghahayop, no? kung kayo ay mamimili o bibili ng uh, materyales, ikutin ninyo yung farm kung papayagan kayo. Okay? Siyempre, may bota, may spray, lahat, ingatan, nakilala naman ninyo. Ikutin ninyo, tingnan ninyo yung kabuuan ng kanilang lugar o kaya nung backyard no kasi kung halo-halo may makita kang iba-ibang kulay di ba yung lahing chapsoy iba-iba kulay pagkatapos may makikita kang may native may puro may mestizo anak ko Richard ah, careful mag tumingin ng maigi kasi baka mamaya magaya ka sa akin ha ah? puti yung inahen nung nanganak yung inahen eh, talo ko pa yung pumusta sa puta, uh, pula puti. Eh yung pala yung barako eh halo-halo inakuna -halo, eh, namin ng na similya. Disgrasya kami. <laughs> anyway, ma, yun, ang hirap malalaman mo pag lumabas na eh. <laughs> Hindi mo malalaman habang nasa loob. Okay, Doc Eugene. Ay, eh, kuya, uh, remind lang natin si Richard. Eh, supportahan mo, Richard, kapag ka-hybrid yung baboy mo, supportahan mo yung magandang pakain. Dapat hmm. super na hinuan ka kapag ka yan ay uh, 120 to 130 kilos. Eh, lalo sa iyo, 150 kilos. At uh, guilt pa yan, no? ang laki niya ng baboy na yan, eh make sure talaga na ma-maximize mong breed niya sa pagpapakain ng tamang pagkain. Yung ating super inahin one para sa isang dumalaga hanggang sa nagbubuntis na inahin para makuha mo yung potential niya ng mga anak ng pito 8 or some or more, yung malaking biik, maraming biik, at malaki ang mga biik pagkawalay. Yung nakapaskil na yan, yung 91 to 100 days, yan yung habang nagbubuntis. Kuyang, yes. Yung know, uh -oh. hanggang mga two weeks bago okay. mga anak kuyang, uh oh, kaya super na hinuan tayo. Two weeks, pag, mga anak na, yun na yung lilipat na tayo sa paghahanda. Super na hinto o lactating feed sa tayo. Okay. Huwag muna natin gagalawin ito. Elaine, ano? pakiusap lang po sa mga nanonood na nag-aalaga ng baboy o balak mag-alaga ng baboy. Sundin po ninyo ito. Itong sa first one to five days. Yung kapag barako, pagkatapos masimilyahan, ayan, dalawang kilo kada araw. Pag 6 uh, hanggang tatlong buwan na, two and a half to 3 kilos ang pakain. Pag ikatlong buwan na hanggang isang araw, 3 kilos to 3.5. Kasi nako po, pag puro kayo takal ng takal, pati yung magiging uh, ano big eh para na rin yung dinaan sa takal eh naku yan ang uh, malaking pagkakamali ng ibang magbababoy at yan eh talagang babantayan ko na itong darating na taon kasi diyan kami na puro class A ang bab ang pagkain class A ang big pero ang pagkain takal mali mali okay Uh, thank you, Doc Eugene. Hindi, kasi alam mo, experience itong pinag-uusapan natin, malulugi kayo pag dinaan nyo sa takalan, hindi sa timbangan. Anyway, next question na ba? O oh, may sasabihin ka? Eh, may sasabihin si Doc hey, Eugene. Nag-tua lang ako kasi nandyan sila hmm. Cliff, uh, si Sir Clifford Bontebon, si John Maclabrato, yung suki natin, ng mga kabimeg natin dyan sa Mindanao. Eh, nakakatuwa lang ko yan kasi nanonood pa rin siya sa atin at uh, na natin itong mga to. Ang uh, gusto-gusto na ulit natin umikot ko Alam ko marami pa kung haba na kasi ng thread ko yan. Ang daming tanong ko Siguro bagay okay. natin. Pero oh, high Oh, lang tayo na. na, ko Oh, bilisan na lang natin. Okay, Doc, <laughs> kailan edad ba ng buntis na na inahin na safe na mag-inject ng vitamin? So, nabara ko na yung inahin. That's three months and three weeks. At what point o kailan pwede magbigay ng vitamins? At anong vitamins ang ibibigay? Actually, John, pwede ka na magbigay ng vitamins anytime. Hindi naman, lalo pa pag nakikita mo, kailangan ng... Uh, kailangan na halimbawa pag may mga stresses no uh, hmm. yung panahon di maganda masyadong mainit na ulan o di kaya tingin mo uh, may mga may mga unusual doon sa lugar mo pero kung inahin to buntis, iwag eh, mo lang i-inject, no? Ah, uh, pwede mo namang uh, ibigay sa tubig, kung multi uh, mutaib, pwede mong ibigay sa tubig. Lalo na yung first trimester, iwasan natin ng anumang stress sa first trimester. Ano ba yung first trimester? 'Di ba? 3 months, three weeks, three days. Ah, uh, yung first na month ay napakritikal no na wag mong guluhin, wag mong ipastress. So dito sa unang buwan, eh, ipainom mo lang sa tubig, Ito yung multi natin. Pero pagka lampas naman itong mga 70 days old na pagbubuntis, eh, medyo matibay na yung mga binubuntis niya. Pwede mo lang injekan ng ating norovit na injection. So hindi naman yung dahil sa vitamins ang stress, kundi minsan yung ating pag i pero kapag pa, di tayo marunong, mahaba masyado yung karayom or di kaya masadong malaki o maliit yung karayom, may nakaka-stress yun sa baboy natin. Kaya kung dito tayo sigurado, mag-powder lang tayo. Pagka medyo matanda na yung pagbubuntis, doon lang natin injikan para hindi masyadong stress. Para hindi kayo malita, uh, maligaw, eh, mag-text kayo, email o mag-message kayo kay Doc Eugene para mabigyan kayo ng detalye yung laki ng karayom, anong klaseng injection, etc. Pero huwag nyo nang problemahin yan. Kumuha kayong veterinaryo. Huwag nyo nang tipirin yung baboy nyo. Basta first month, unang buwan ng pagbubuntis, labing-labing. Pangalawang buwan ng pagbubuntis, labing-labing. Pangatlong buwan ng pagbubuntis, teka-teka, factory ka na, saksakan na kita ng vitamin, ng Norbit. Okay. Next so, next lang, yung ating mga technicians ay libre yan mga kabimeg. Ha? Hmm. Uh, ang ang bimeg ang may pinakamaraming technicians all over the Philippines. At yan talaga, yung nanunumpa yan kay kuyang uh, na sa tungkulin nilang aayusin nila. So, libre yan. Hanapin mo lang sila sa mga tindahan yung suking bimeg at tanungin nyo yung mga numbers nila. Paturuan kayo, hindi lamang sa pagtuturo, kundi sa lahat ng pag-aalaga ng baboy. Libre ang mga yan. Pinapaalala ko lang doon sa mga nanumpang mga uh, technicians ng BIMEG. Hindi kayo nagsumpa sa akin. Sumumpa kayo sa mga kabimeg natin at mga customer at mga patron ng BIMEG. Ako yung totokhang sa inyo pag naalaman ko may nagsumbong sa akin na hindi niyo sila tinulungan o inisnab niyo sila. Next question please. Sobelario Velario Estelita. Aba, parang pamilyar to ah. Suki mo ito, yes, Dok eh. Dok, ilang days po yung purga bago manganak yung baboy? Malapit kasing manganak. Hinahinto ko yan, hmm. no? So, mag-inject tayo ng ating... Mag-inject. Uh, mag, mag tayo ng ating... Uh, pamurga natin na bulatigo, yung 20% suvilario, itong sa baba, oh, yung uh, pang pangmalaking baboy, isang sachet kapag kapanahon ng dalawang linggo bago mga anak. Uh, kasi Kuya Suvilario, yung dalawang linggo bago mga anak, yan yung pinaka at yan yung time na yung pusod ng mga biik na binubuntis doon sa matres, eh, mag-absorb na yun ng lahat ng ininom o kinain ng nanay. Kaya pag nagpurga ka sa mga inahin two weeks bago mga anak, that's around 98 to 100 days, kung ano yung ininom ng nanay, napupunta na rin yan doon sa kanyang matres. Napupurga mo rin yung mabiik niyan. So kadalasan talaga doon ang pinaka-best time para magpurga tayo. Isang sachet sa isang galong tubig, nitong 20%, ipinom mo sa inahin, napurga mo na yan ng maayos. Okay, next question please. Yuhu, next question <laughs> Bukan na, please. Bukang live na tayo, na pa. Oh, ito. Ano po ba klasing sakit ng baboy yung Nagkukulay purple yung tenga, <clears throat> tapos yung bibig may tumubo na parang mga kulugo. Di kumain ng dalawang araw, pinainom ko lang ng parabi kasi uh, parang may lagnat, mainit katawan. Tapos kinabukasan, namatay. One week pa simula ng mabili. 40 days pa simula pag-anak. Okay. Ari malungkot naman na balita. Yan ha. Nakikiramay ako, Roberto. Kuyang, alam mo ba yung hug uh, cholera or yung uh, swine fever? Oh. Tsaka yung uh, kla ang classical swine fever. Yan yung hug cholera. Tsaka itong African swine fever, ay magkakapinsan, kuyang. Mm. No? Pareho sila ng simptomas. Yung hug cholera or classical swine fever at itong African swine fever, pareho ng simptomas, yo? Uh, yung sabi pamumula ng tenga yung uh, uh, talagang uh, nagdi bleeding yung loob kaya nag-hemorrhagic siptisin niya yung mga baboy natin So Kuya Robert, dalawa pag edad niya ay 40 days old at mukha namang walang ASF, wala ka sa zone ng ASF Kuya Robert kaya tingin ko talaga 100% ang dahilan nito ay hag-cholera or classical swine fever kasi tumatama talaga yan Kuya Robert pagkatapos maiwalay no? kasi doon nawawala na yung protection galing sa nanay 'di ba? Pag sumususo yan sa unang gatas sa puproteksyonan yan. Pero nauubos yan pagkatapos mawalay. So, yung window ng 40 hanggang 70 days, dyan talaga tinatamaan ng hug cholera yung mga baboy natin. So, ang kailangan, Kuya, ang talaga isama mo yung pagbabakuna, Kuya Robert, ng hug cholera sa mga baboy ninyo para huwag tamaan ng hug cholera uli. Pero pag tinamaan na, kay Robert, yung katabing baboy, no? kung nabawa, ito yung 40 days, eh, sampu ang binili mo, eh, make sure talaga na itong makasamahan niya ay habulin mo sa bakuna at para yung simptomas na ay mawala, eh, lagnat yan eh. Magkakalagnat yan, tapos ah, magkukomplikado yan yung mga secondary bacterial infection. So, painumin mo ng para V, lahat ng mga baboy mo dyan sa paligid uh, Robert tapos injikal mo ng alamay LA para huwag tamaan ng secondary infection yung mga E. coli yung mga Staphylococcus kasi yun ang pumapatay doon sa ating uh, hand cholera cases no? at yung kortina ibaba natin para wag lamigin ng mga hangin galing sa labas para sakaling matamaan sila eh, mag-overcome nila yung virus na yon at pag na-overcome nila, ituloy-tuloy eh, silang mabuhay. Hindi sila matatalo ng virus. But the more important talaga, Robert, kapag tinamaan yung baboy mo, sabihin mo sa lahat ng pakitbahay mo na hindi nagbabakuna, habulin na ng bakuna ang mga baboy nila kasi kamo yung sayo, ay eh, tinamaan na. Baka manghawa ka pa dun sa iba. Nakamute ka, kuyang! Pasensya ka na kasi may mga pukpukan dito sa tagiliran ko eh ayoko ma-istorbo ma yung pag uh, pagtuturo mo. Pero uh, yan ba, uh, Doc Eugene, paano ba nakukuha ang hog cholera na yan? Kasi doon ba yan sa pinanggalingan pa nung biniling baboy o ano ba yan? Ah, uh, kumpara naman ang kaibahan naman nito kuyang sa African swine fever, itong hog cholera kuyang ay pwedeng madala sa hangin. Okay, so uh... Halimbawa, may kabilang uh, babuyan, eh, tinamaan din, hindi mo lang alam. So habang ito'y tinamaan, habang humihinga ito kuya, o lalo pa pag kinatay nila ito, okay? So yung dugo, lalong na, uh, nag-spread yung mga viruses. Eh, alam mo naman ang virus kuya, maghahanap din yan ng kanilang mabubuhayan. No? Mag dumaan sa kanal. Oo. So, or, or dumaan sa kanal, maghahanap yan ang kanyang baboy na mapupuntahan. So, eh, yung baboy mo hindi bakunado. So yung mga hindi bakunado, yun yung una niyang tatamaan. Kasi yun ang protection. So pag nalanghap nito sa hangin at di ka mabakunado, ikaw yung next na case. Pero pag Yan... bakunado yung mga baboy mo, kahit nandun sa hangin yung virus, ay protektado yung mga baboy natin. Yan ba? Dinadala rin ng langaw? ko kuya. May mga cases na pag maraming uh, mga langaw, nadala ang hagkolera. Uh, liban sa mga langaw, kuya, yung mga aso, mas mas madalas yung mga rodents, mas malaking mga host, yun ang mas delikado. But more importantly, kuya, yung mga chinelas, yung mga sapatos, yun talaga magdadala aside sa hangin okay. hag cholera virus. Okay, punta tayo sa susunod na katanungan. Pinanervyos mo naman ako. Hindi pa ako nagbabakuna eh. Are <laughs> ko po. Mura lang yun po no? Sa mga classmates natin, pinakamurang bakuna yung hag cholera virus at napaka-effective, especially pag mag-ayos yung pag-thermometer dynamics natin. So, magbakuna tayo. Okay. Uh, susunod na katanungan. Rodjen Purisima. Sir, ma'am, alin ang magandang gamitin feeds? Mash or pellets? Alam mo, pati ako nalito ko dyan eh. Kasi nung nagbalik hayop paghahayop ako, eh, alam mo kaya nasanay na ako yung puro mash. Di ba? Eh, tapos nga sinabihan ako sa tindahan. Sir, wala na akong mash. Puro pellets na ho lahat. Ah, ano ba masasabi mo dito Doc Eugene? Kasi may nagsasabi, mas matipid ang pellets, mas maganda yung production ng pellets, at saka mas konti ang tapon sa pellets. Totoo ba 'yon? Tutuyan kuyang, may mas maraming advantages ang pellets kuyang. Uh, ano ba muna ang advantage ng mash? Kasi meron naman tayong Bmeg din na premium na mash kuyang, no? Hmm. Uh, especially 'pag naghahalo ka no naghahalo ka ng uh, antibiotic gusto mo maghalo eh doon mas pinapakain mo ng mash pero kung gusto mo nang uh, hindi masadong magabok kasi kuya ang pag magabok uh, pag mash especially pag uh, na, na, ag, -ag, -ag kuyang, no uh, lalabas yung fines niyan so mas magabok yan mas prone to pneumonia yung ating mga baboy and syempre pag luto, kasi yung mash uh, yung pellet kuya luto na yan eh so para sa mga backyard mas madaling matunaw at uh, mas, uh, yun nga, hindi magabok at hindi masadong mataas ang wastage kapag ka tayo nagpe-pellets. Mag-premium pellet na lang tayo, yung ating BMEG premium hog pellet feeds para mas madaling matunaw, mas madaling magamit ng katawan ng baboy at uh, of course, operation natin uh, na backyard, eh, hindi masyadong uh, maraming wastage. Importante sa atin yung bawat cost natin, eh. So, huwag masyadong ma-waste yung mga feeds natin. Kasi pag lalo pa sa backyard ko, yung basa tayo ng basa eh. Nag, uh, laging may tubig yung ating So, mas maayos ang efficiency kapag tayo nagpipili. Saka ano, mahirap ihalo yung mash. <clears throat> Alam mo, lumaki ako. Ako yung tigapakain ng manok ng tatay ko eh. Eh, mo, minamasa mo yon araw-araw, umaga, hapon. Uh, may muscle ka nga, pero mabuibuisit yung tigamasa ng pagkain. So, yung pellets talaga, mas kumbinyente yon. Okay, puntahan po natin yung susunod na katanungan. Mga live questions sa yata eh rin. No? Uh, tingnan natin. Okay. Uh, yuhu. Live question. Ayun, Jelin Kual. Good afternoon po. Tanong ko lang po, ang tylosin ba pwede sa pagtatay ng beak? Thanks from Poblacion, Lagunglong, Misamis Oriental. Ah, uh, very good question kasi ang alam ko, yung tylosin sa baga, hindi ba? Mga pneumonia, mga pambaga, pang-pneumonia. Ano ba sagot dyan, Doc Eugene? 'yung yeah, at Jeline, uh, ang Tylosin naman ay broad spectrum 'no, especially mm. pag ang uh, problema mo din ay ileitis uh, yung uh, pagtatae ng dugo or medyo kulay tsokolate ng mga growers, fatteners at mga gilts at mga barako natin. Yung Tylosin ay isa sa mga uh, ilang antibiotic na effective doon sa Lawsonia intracellularis na nagco ng ilitis at colitis yung nahihirapan tumae na medyo makulay nga na medyo lugaw na tae ng mga baboy. Um, so in that uh, to answer that uh, Jeline, Jilin eh pwede naman 'yon. Uh, importante lang Jilin talaga yung timing, no? Kailangan mas maaga, uh, hindi pa malala yung pagtatae ng baboy natin. Tsaka dapat Sabayan mo lagi jilin ng ating Elec uh, V kasi sa pagtatae ng baboy yung, yung nakakapanghina talaga sa baboy yung dehydration. Kaya sabayan mo ng Elec Pero jilin kung halimbawa, ikaw man ay nagbibimeg, megge, eh, parami naman tayong produkto din ng uh, San Miguel Animal Healthcare na pwede sa pagtatae. Halimbawa, pag powder ang gusto mo, eh, ay meron tayong Amoxil V. Yun mas broad spectrum yun sa E. coli, sa Clostridium, o Salmonella na pagtatae, no? So baka uh, kapag ka common na Uh, mga biik na nagtatae ang problema mo, giling, itong amoxicillin natin, na amoxil V ang mas uh, ma namin sa'yo. Okay? So, alibawa ah, naman, pag injectable naman giling, eh pwede ka rin bumili ng ating uh, Alamycin LA. no Para mas pagbili mo ng feeds, eh tumatik, bili mo na rin ng ating uh, mga gamot sa San Miguel Animal Healthcare. Okay. Para akong sirang plaka, Doc Eugene, ano, pero ulitin ko lang, kasi binabanggit mo yung E. coli, eh para akong pinapaalalahanan lagi. Yung E. coli po, eh, sa aking eksperyensya, nanggaling po sa amin, yung farm namin, deep well kami. Kuha kami ng kuha ng tubig, deep well. Uh, ilang dekada na. Ito po. Nakaraang apat na taon, produce ako ng produce ng manok. Pagkaraan ng tatlong buwan, patay ng patay ang mga manok. Nung nagpa-test kami ni Doc Carlo Ilagan, eh yun, lumabas. E. Coli, yung tubig namin ay contaminated. So yun, bantayan nyo po yung kalidad ng tubig kasi kung galing naman kayo sa may water treatment plant okay pero kung kayo katulad ko na ano na kumukuha sa balon o sa deep well sabi nga kanina ni Doc Eugene pag may nagbaon ng baboy kabayo aso na may sakit at uh, napunta yung sakit na yun sa tubig, sa water table, tapos hinigop naman ng pump ninyo, punta naman sa inyong manukan o sa inyong babuyan, kayo naman ang dali. Tsaka pa mga barangay, kung kayo sa barangay, maraming bahay, puro kayo, puro kayo may poso negro na derecho to, derecho to forever sa lupa, ay patay. Puro kayo E. Coli. So mag-iingat po. Ano yung para -bi? Parabi ba yung sagot doon, Doc Eugene? Ay, Amok Silvi ka Elec V, v. yun ang combo natin. Ah, okay, sorry, sorry. Eh, uh, kasi parang bilang yun na dinig ko. Eh. <laughs> <laughs> Amok Sil at saka Elec V. Okay, so yun po. No? Anyway, next question po. Ayan, Banjo Acosta Sias. Doc, matagal ko na po hinihintay nakadali ulit sa Ah, nakasali ulit sa webinar natin. Itatanong ko lang po kasi may inahin po kami na bukas na po due date niya. Kaso po mula noong bagyong Ulysses, bigla na po siyang nangingilig, di kumakain at bigla lamang po siya bumabagsak. Hindi po namin alam kung anong sakit tumama sa kanya, hindi rin po lumaki dede niya pro Gumag pero gumagalaw pa po mga anak niya sa loob. Ah, test moon yung inahin. Ah, gumagalaw yung mga anak pero mukhang ewan ko ano yan, Doc Eugene. Misteryoso yan ah. Okay. Hi Banjo. Um, si Banjo ay uh, suki natin ito. Um, okay madaming layers yung tanong ni Banjo at maraming mga information na hindi tayo sigurado ko yan. So, sinasabi niya ko yan, due date na, pero uh, nung nagbagyong Ulysses, ay medyo tinamaan. no nag Ayaw kumain. So, Banjo, kung sigurado ka naman na due date, meaning nagkalendaryo ka, sure ka dun sa pagbreeding mo, kaya alam mong 114 days na bukas dapat manganak na yung baboy mo, ang problema, Banjo, sabi mo nga, nagka-stress, tinamaan ng bagyo. So, maari, Banjo, na noong mga 5 kilo ba yung bagyo last week no so 7 days or dapat 10 days bago sa mga na-stress siya so baka banjo yung uh, yung mga ilang biik na kanyang binubuntis dahil sa stress ay baka namatay o nanghina kaya hindi sa malakas yung kanyang urge na mga anak eh bumagal kasi nga kapag kami natamaan doon sa kanyang binubuntis na humina or namatay, Uh, babagal yung kanyang uh, farrowing, yung kanyang nesting at yung kanyang farrowing sign. So, para hindi na naman masyadong maano ka banjo kasi alam mong due date na, eh pwede kang, alam ba 3 days ng delayed. So, kung due date bukas banjo or due date ngayon, magbilang ka ng mga 2 or three days. Okay? Pag hindi pa rin siya sa signs na mga nak banjo eh baka rin naman magkatoksis na siya. So, mag-inject ka banjo ng uh, hormone na pampaluwang ng kanyang puwerta. No? For example, uh, may, ang common brand, hindi ko naman pinopromote ito dahil hindi namin ito produkto, pero ang common yan na nabibili sa mga tindahan sa probinsya, yung lutalize. Yun yung hormone na pampaluwang. Hindi yung pampa uh, contract ng matresa at saka mampalabas ng gatas yung oxytocin, hindi yon. Okay, kung yung mga hormones gunadotropin katulad ng lutalize para usually, Banjo, pag inject mo ng lutalize, two or three days manganak yan. Kasi talagang kusang magluluwang yung matres niya, lalabas yung unang biik. Kadalasan yan kaya siya mahina kasi patay yung biik or mahina yung unang mga biik. So expect mo na yan na may problema doon sa kanya ipapanganak. But we hope naman na mayroong pang buhay doon No? kasi nga na-stress nung by we hope naman na mayroong pang buhay doon. Tapos kapag, ka, halimbawa, nailabas na, na, mo na yung mga pipito, tapos napagod yung nanay kasi nga may tama, no, na-stress, hindi pa may labas yung inunan o yung placenta, doon mo inject ng oxytocin hormone para meron pa, siyang, pa siya, o pasa hanggang lalabas yung kanyang inunan. Okay? So doon, yun, ito yung tamang, tamang mga guidance natin, Banjo, para malaman mo kung totoo bang buntis o may problema ba sa kanyang pagbubuntis at para may raos ng maayos. Now for now, dahil alam mo mahina yung baboy natin, Banjo, painumin natin, no? Painumin natin ng multivitamins, yung ating multi-V, o di kayong elic V, pang energy yon sa baboy natin para bumalik yung ganang kumain. Pag alam mo may iba pang problema, no? Uh, at maaaring may bacterial infection, gaya nga ng sinabi din kanina, hindi masamang magbigay tayo ng antibiotic para lang makontrol ko ano man yung infeksyon na nagsisimula sa kanya mula nung Ulysses. So mag-inject tayo ng alamycin LA o di kaya ating clear It will help para kung ano man yung sakit o bakterya sa loob ay mapatay nung ating antibiotic. It's also safe sa kanyang binubuntis kahit buntis man siya. Okay, yun na Banjo. Kompleto rekado Yung uh, tulong sa'yo dyan, yung payo sa'yo at sana dasal po namin na kahit papano, may makuha ka pa rin pakinabang dahil alam naman natin na napakahirap yung magpapabuntis ka, mag ka pagkatapos eh. Di sana man lang maka 50% ka o 60% ng mga anak. Next question po. Ronald Mostoles. Good day po, Doc. Ano pong mga bakuna sa biik uh, simula pagpanganak hanggang iwalay? Yan, ang magandang tanong. <laughs> At uh, buong seminar ang hinihingi ni Ronald Kuyang. Um, Ronald, depende sa operasyon ng baguyan mo. Uh, kapag ka pagka ikaw ay commercial farming, meaning mahigit 20 or 50 sa level ka na, mas marami kang bakunang binibigay. Pero kung halimbawa nagsisimula ka lamang ikaw as, as a backyard or small scale farming, ang basic lang niyan, Ronald, ay yung hag cholera, yung mga endemic na sakit, yung kalat sa buong Pilipinas na maaring, maaring tumama sa iyo, yung hag cholera, Uh, at saka yung uh, mycoplasma, it's very endemic at naka, talagang nakakapekto sa pagtubo ng mga baboy mo. At saka sa mga breeders naman, yung ating parvulectoricipelas. Okay? Yun ang uh, napaka-importante. Uh, habang paparami yung baboy mo, mas marami pang mga bakuna, lalo pa pag commercial farms kana na, yung PRRS virus, circovirus, hemophilus, APP, uh, elitis, bordetel, ang dami. So, uh, kung ikaw, uh, maganda Ronald, no? um, i-explain mo sa amin kung anong operasyon meron ka. Sasagutin ka ng ating uh, resident veterinarian, si Dr. Ted Raleo, uh, ibibigay sa iyo kung ano yung nararapat na vaccination program. Uh, at kung ikaw ay nagbibimig, sana po nagbibimig ka, eh, pwede ka naman puntahan ng namin at uh, ma-customize yung ating vaccination program para sa iyo. Okay, ah, pero matanong ko lang Doc Eugene, meron ba niyan available do sa Facebook page ng BMEG yung kumbaga ano nakapaskil na ano yung bakuna, anong araw ibibigay? Hindi ko alam kung naka-online na siya, Kuyang, pero Ronald, pwede mong ibigay yung email address mo dyan sa comment section. Ito yung email address ko, pahingi ka mo ako ng BMEG Babiology. Yung Babiology natin, Kuyang, yun yung complete hmm. vaccination, medication. Ano, do doon na ba yun? Yes, Kuyang, deworming at feeding guide mula pagpanganak hanggang pagbenta, mula pag ng dumalaga hanggang pagbubuntis hanggang nanganak at pati sa mga barako nandoon yung mga complete vaccination, deworming, feeding, medication guide sa buong buhay ng baboy. Alam ko na hihingin ko sa yung Christmas gift. Alam mo kung ano? Bigyan ano mo ako ng babayology na kasing ng kartolina. Yung mababasa ko kasi alam mo na para sa mga senior citizen, kailangan may magnifying glass na eh. Okay. booster. Punta natin ang susunod na katanungan. Ako si Bebet Guapa. Kilala na kita, Bebet Guapa. Good day po. Ask ko lang po, pwede po ba gamitin ang chlorine at sabon sa pag-disinfect? Thanks from Poblacion, Lagunglong, Misamis Oriental. Sa pagkasuki natin kay Bebeth, eh, nagugustuhan ko na yung Lagong Long Misamis Oriental. Kuya, masarap ang uh, seafoods dito sa Lagong Long Misamis Oriental. Kailangan natin bumalik talaga dyan, kuya. <laughs> okay, Bebeth. Um, actually, pwede naman gamitin yung chlorine at yung sabon, day. Pero ang problema lang talaga, yung sabon kapag kami lupa, kapag kami mga tae, madaling ma-deactivate. Tapos yung chlorine naman, eh, eh hazardous yan sa yun, Yung chlor o yung chlorine yung ano, ano yan eh. Tsaka pag nainom niya ng baboy, eh delikado. No? Maaring toxic yan, no? Um, kaya, bebe, mura rin naman yun ng ating uh, Protect Plus Gold. E eh, yun na lang, Bebeth, kasi kahit na may putik, may lupa, or kahit na mainom ng baboy, or kahit na nagdoon yung mga baboy, eh safe ito, Bebeth. No, meron naman tayong sachet kung mahilig kang bumili ng Clorox na tingi-tingi, eh meron naman tayong sachet para mas affordable, dahil Bebeth, para safe, hindi corrosive, hindi toxic, para sa iyo at sa mga baboy mo. Okay, ah uh, sandale, sandali no bebet na kasi napakinggan kita masyado Doc Eugene alam mo kanina pa lang umaga iniisip ko na yung bagay-bagay na yan kasi meron na akong isang aso yung bang Belgian Malinois na ginagamit nila sa security no Yes kuya Itong mga aso to ang talas ng pangamoy kanya pag biglang ako ay gumamit ng thinner dito sa garahe na yung may naglinis lang ako ng mga pintura ba sa kamay o mm. o sa kung anong gamit, bahing ng bahing yung aso. Bebe, tandaan niyan kasi ito yung bagay na hindi natin iniisip tungkol sa hayop eh. Tayong tao, pag merong hin masangsang o masakit na amoy, lumalayo lang tayo o hinuhugasan natin. Yung baboy, walang magagawa yan. Nakakulong yan doon sa kulungan. Pagbiglang tinira ninyo ng chlorine o kung anumang bagay na may chlorine, yung kulungan, sa'yo parang feeling mo, uy parang kasing linis ang amoy sa hospital. Pero yung baboy mo, minumura ka buong araw. <laughs> Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! <laughs> okay, next question please. Si Jun Mohamed Tahir, isa pang suki mo ito. Doc, good PM, Doc. Tanong ko lang po, okay lang po ba ulit-ulitin sa paggamit ang isang klaseng antibiotic na sa pagtatae ng biik? Thanks from NJB Store. Siguro ito ba yung uh, treatment uh, period na yun, nang yun ang lagi mong ginagamit? Yeah. Um, Jun, Uh, ano bang instance ang sinasabi mo? For example, nung biit pa lamang, eh, gamit ka ng gamit ng antibiotic na to. Tapos nung paglaki na niya o ginawa mo ng inahin, eh, kadalasan pag sanay na sanay na siyang gumamit. Kalimbawa, yung mga lumang antibiotic, eh, hindi na pinapakinggan kasi simula nung biit pa lang siya, eh, yun at yun pa rin yung ginagamit hanggang sa pag niya. So ang tawag niyan, Jun, ay antibiyotik uh, antibiotic resistance. Okay, so habang tumatagal yung baboy mo, kapag paulit-ulit yung binibigay mo, eh nagde-develop yung katawan niya ng resistance to the antibiotic. Ganun ba yung sinasabi ni Sir June? So, kaya sinasabi din Sir June, kadalasan, uh, nag-antibiotic -nag uh, shifting rin tayo. At uh, kung halimbawa, yung biik mo, nagtatae, kadalasan yan, E. Coli naman talaga yan, Salmonella, o di kaya Clostridium. So doon, amoxilvi tayo, di kaya yung Alamycin LA. Pero kapag uh, tumanda na siya June, hindi naman din nagde-develop din ng antibody yan sa E. coli, sa Salmonella eh. So pag tumanda naman siya, ibang anti, ibang sakit naman ang nagpapatay sa kanya. 'Yun naman yung Lawsonia intracellularis kaya para maputik yung kanyang pagkatae. So ibang gamot naman doon June kaya ang ire-recommend naman natin doon ay 'yun namang ating uh, RespClear, yung ating uh, uh, ating uh, antibiotic na talagang tayamuli na pang lausonya intracellulari. So sinasabi natin, June, meron tayong antibiotic na nababagay depende dun sa edad ng baboy. Kasi yung mga malaking baboy naman, June, iba naman yung dahilan ng, ng bakterya. Eh. Kaya meron din tayong iba namang antibiotic para sa bakterya na yon. So importante, June, na guided ka sabihin mo sa isang veterinaryo o kahit sa akin o sino man sa BMEG na veterinarian anong edad ano yung forma ng kanyang pagtatae? Para malaman natin kung ano yung most likely bacteria na cause at ano yung antibiotic na ipaprescribe natin. Ika nga, merong gamot para sa baga lang. May gamot okay. para sa puso lang. May gamot para sa tiyan lang. Namimili po ng gamot. Kasi yun yung sinasabi nilang targeted treatment. Huwag po tayo shotgun ng shotgun. Bandang huli, parang shotgun natin yung mga baboy. Next up! Next question, please. Vijan Kudira. Good day, Doc. Isa naming inahin tuwing pinapakastahan. Ba't po nag-bleed-bleed lagi ang puwerta niya? Nabubuntis naman po pero lagi na lang nag-bleed tuwing pinapakastan. Ano po ang mga dahilan, Doc? Thanks. Para po kasing the virgin kailangan ba lipat sa AI? Okay. Jan, um, I think um, uh, ikaw yung mga kasagot nito. Ang unique lang ito, kahit nag-bleed siya, eh nabubuntis naman siya. So ang tanong ko siguro, Jan, eh, ilan yung kanyang binubuntis? Tapos, sa uh, umabot ba ng 12 at uh, maganda ba ang kondisyon niya. Kasi kapag nagbe kasi dyan, uh, prong din niya na ma-infect ma yung kanyang binubunti. So buti nga hindi nag yung uh, mo na baboy. Um, another question ko siguro dyan ay, uh, nung, nung, mo, nung bin mo ba, eh, talagang pinractice mo yung pag pagpapalandi sa kanya? Di ba, kuya, yung sasabi natin na kailangan i-expose mo sa barako, sakyan-sakyan mo sa likod para talagang landing-landi siya, tapos yung barako ba, eh, maganda ba yung training sa kanya? Marunong ba yung barako? Kasi kung, halimbawa, liban sa mga hindi mo maganda yung training at di tama yung timing, hindi mo yung nakukuha, eh, talagang mag-bleed yung ating inahin. Lalo pag ito ay uh, hindi trained. Pero minsan kasi, kuya, alam mo, may mga nagsasabi rin sa akin, at common dito, kuya, na hmm. may mga inahin talaga na bleeders, kuya, eh. Yung yung doon kanyang puerta ay eh, merong mababaw, mababaw yung uh, veins. Mm. No? So kaya very very ah. prone to, very prone to bleeding. Ah uh, at saka yung iba naman akala nila yung puerta, yung pala yung puwet kasi yung puwet very sensitive din yun sa bleeding. So magdadaling tingnan kung saan nagagaling yung bleeding Tapos para makasigurado ka diyan para hindi ma-infect kapag nagbi-bleed. Isang dalawang linggo pagkatapos magbleed Haluan mo yung tubig na iniinom niya ng Doxilin Gold Premium. Para kunang bleed man, the bacteria will not penetrate into the uh matres sa loob and causing metritis kasi the antibiotic na iniinom ng iyong baboy ay has already controlled the bacteria na dumadami kasi nga it's an antibiotic with uh, vitamins. Kaya makakatulong to para hindi mag-reheat or ma-infect yung baboy mo after mabreed. Okay, meron pa tayong anim na live questions na tayo no? Uh, na natitira. Uh, sundan, punta na natin yung uh, anim na yan. Ramil Valencia Hernandez, Doc, magandang hapon po. Kung sakali po na magka-ASF sa lugar namin at pasok po ako sa 500 meters, bakit po kailangan na ikal lahat kahit wala namang ASF kung sakali yung alaga ko. Kayo, kayo na rin naman po ang may sabi na 3 meters lang naman mula sa hangin yung ASF. Hindi po ba pwede na ikalang eh yung mga may ASF? Salamat po. Okay. Yeah. Actually, Ramil, Uh, ilang beses ko na tanong um sa mga taga Bureau of Animal Industry kahit last week uh, na tanong natin to sa assistant director ng uh, BAI, natanong ko na rin to sa kay Dr. Ronnie noon at mamayang hapon after natin kuyang actually diretso ako sa Kapit Bisig laban sa ASF. Hmm. Uh, and then alam ko next week mayroon ulit na webinar ang uh, BAI. Kinaklaro klaro natin to lagi kuyang na hindi automatic na pag ang baboy mo may, may tinatawag na index case to Ramil. Eh. Ano ba, sa lugar mo, sinasabi mo may index case ka doon, Ramil. Pag ikaw ay nasa lugar, anibawa South Luzon na Batangas, for example, na marami ng ASF kalakta dyan sa Batangas, ay hindi na kailangang automatic na within 500 meters or within 1 kilometer, ay kukuin ng gobyerno. It's a case-to-case -case basis. Kaya nga sabi ni Assistant Director doon sa tanong ko, eh, meron itong i-evaluate na yung babuyan mo. So kung halimbawa, wala ka namang sakit, ikaw nagsasabi, walang sakit. Tapos um, maganda yung by security. Uh, kahit na malapit ka, within 500 meters ka, eh meron hindi ka nagpapakain ng kaning baboy, meron kang biosecurity, security, yung, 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 yung fencing nga sinasabi natin, eh hindi automatic na hukunin yung baboy mo. Paulit-ulit ko itong tinatanong. Uh, um, kailangan mo nang mag-test kung, kung kailangan ng mga, mga, mga mga taga local government at kailangan mo nang itingnan yung risk sa iyo. So, kailangan mong kausapin Ramil uh, na kalat na sa atin, naririnig ko dun sa mga seminars na hindi automatic, may mga factors silang ibang titingnan kung kasama ka ba sa kaling or hindi. Pero halimbawa, nasa iligan ka, Ramil. Yung ka unang tanong na gagawin na iligan, unang case kasi to na index case pa lang in the area. So, mas strict doon. Kailangan talagang uh, may, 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 iba, yung pag, iba yung protocol doon kasi nga, index case. Kailangan wag makalabas yung mga baboy na maaring nahawaan o mahawaan nung ongoing na index case. So, very strict doon. Pero sa mga areas na kalat na ramil, hindi nag-work or merong criteria selection yung pagkakal natin. Okay, so sana naliwanagan. At alam mo, Doc Eugene, pag nakausap mo ngayon mga tiga BAI, pakikuha lang yung number para ma-interview ko sila sa programa ko sa agenda sa Signal TV. Kasi, uh, ayan, katulad niya si Ramil, yung balita na natatanggap ng ibang magbababoy, mga sinaunang balita pa ho yan. Noong pa binabalita yan, since, since that time, nagbago na rin po yung protocol o pamamaraan ng DA. Mismong si Secretary uh, William Dara nagsabi, dati, automatic, tepok kayong lahat. Walang exemption. Basta yung barangay na yan, yung bayan na yan, tepok lahat ng baboy dyan. Pero ngayon, uh, nagkaroon na noong ano, uh, 1-7-10. Tapos ngayon, meron ng 0.5, meron ng 1, meron ng uh, 3.5 yata, tapos 10. So ngayon, tapos ngayon, testing na ang pinag-uusapan. So, uh, makibalita. At yung sabi ni Doc Eugene, nakausapin ninyo yung mga opisyales sa, sa lugar ninyo. Kasi wag kayong mag-intay na kayong datnan. Kayo ang puntahan kayo ang magtanong at magsabi. Sabi ni Doc Eugene, sabi ni Mr. Beltran, eh pag-usapan natin ito. Kasi alam nyo, pag pinapag-usapan, napipilitan yung mga walang alam, mga nagbubulag-bulagan o yung hindi ba up to date na mag-aral. At pag sila naman nag-aral, na itatama yung medyo <clears throat> wala sa tono. Okay, uh, sunod na katanungan. Ulot Bosada o Dabas Lesi Noel. Ha? Eh, hindi ba si Leoncio ba ito? Leoncio, ha? Sabado. Ha? Ewan ko ba? Ewan ko, pinahirapan mo akong tao ka. Dok, tanong ko lang po, yung mga biiko 50 days na sila noong November 19. Pinalitan namin yung mga pagkain nung pinakain namin sobrang lakas naman at nung araw na yon pinaliguan na din namin sila. Ang nangyari po kinabukasan, pagising ng taga-alaga ko, may patay ng isa sa umaga tapos sa hapon, yung isa nagsusuka na matay. Uh, namatay din kinagabihan. Kinabukasan, lahat ng mga biko nagtatae at nagsusuka. Ano po kaya dahilan, Dok? Bakit nag, uh, lag, naglaganon sila? O okay. sila. Okay. Um ulot, uh, taga saan ka ba ulot? Okay? Uh, and then number two question ulot, um meron bang kakaibang nangyayari? Meron bang uh, sabi nga niya nagpalit siya ng pagkain ko yang, no? Mm. Uh, um <clears throat> kasi big ang bilis ko yang eh. Um hindi natin meron tayong hindi naka-capture dito na kwento ko yang na kubadil pabilis. Okay. Isa-isa natin, isa-isa natin, Dok yung pagpapalit ba ng pagkain ay eh nakakamatay? Kasi alam mo, may mga nagsasabi ng ganyan, eh, mabuti yung itawid, itawid mo na yung mga urban myth o kaya yung mga chismis, di ba? Kasi nangyari din sa akin yan, na nagpalit kami ng pagkain, sa cheapy-cheapy na pagkain, nagpunta kami sa Bimeg Premium, hindi kami nag-transition, eh sobrang sustansya ng Bimeg na bigla yung baboy. Eh tapos sabi nung caretaker mukhang mukang hindi hindi hi, ano hiyang yung baboy natin diyan sa BMEG mo. Sabi ko Bopol, binigla mo hindi mo dinahandaan yung pagkain. Eh yan bang pagpapalit pagkain nakakamatay ba talaga yan? A alam mo kuyang sa, sa 20 years ko na sa bimeg Hmm. Uh, wala naman talagang ganun kabilis na feeds. Kung halimbawa, amag lang yan sa feeds o di kaya ah uh, may anis lang yung feeds. Ay, hindi ganun kabilis na nakakamatay in a 50-day-old na baboy. Mm. Pero meron akong case noon sa Nueva Ecija, Kuyang, na naghingi siya ng bayad sa amin kasi nga nung lumipat daw siya ng BMEG, eh namatay daw yung mga baboy niya. Alam mo kung ano nangyari doon sa pagpapatest namin sa feeds ko yan? Mm. Yung pala nahaluan ng fertilizer yung feeds niya. Paktay. Lalo. So, so ang sinasabi ko, kaya meron tayong hindi na-capture dito ulot. Mm. Uh, and usually, ito ay toxicity cases. Kapag ganun kabilis, na, na namatay yung mga baboy natin. Kasi, halimbawa, kung panis lang yan, or, or halimbawa, na luma lang yan na feeds, magpatae yan. Uh, ayan, maaaring magsusuka, pero hindi ka agad na mamatay. So, mm. uh, yun yung mga, magandang i-capture natin yung mga ganong history, history-taking mm. ko yan. Kasi nga, uh, na ano pala to ko yan eh, yung, yung tambakan niya ng feeds ko yan, eh parang, ano doon, uh, yung urea fertilizer, eh, na ano, na bu na, na, Nandoon yung sako niya ng feeds. Oh. So nung napaino, napakain niya doon sa mga baboy nung testing natin, merong urea yung yung feeds kaya namatay yung mga baboy niya. So ano sasabihin natin dito? Um one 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 is pag anong pag ganitong kaso, ang syempre unang gagawin natin painumin ng tubig no kasi para hindi masadong um, ma yung toxicity kung meron man. Hmm. But kung ito man ay kaso ng halimbawa, amag, urea, bacterial contamination, kaya nagsusuka ikolay kasi yung picture ko yan pa nagsusuka eh. Um, hmm. makakatulong na rin magbibigay ng antibiotic. At alam mo kung ganito kabilis, mag-inject ng antibiotic. Para kung sakali mang it's just a bacteria, magkukos ng pagtatae kasi contaminated yung feeds, eh makukontrol ka agad yung uh, bacterial infection. Pero pag ito talaga ay toxicity, nahaluan oh. ng gasolina, nahaluan ng urea, fertilizer, anuman, ammonia, eh talagang wala tayong gagawa. Kasi nga, na na poyson na 'yung mga baboy natin. So, 'yan 'yung mga storage, stocking kaya 'yung mga pagka nagtitinda ka ng BeMeg Feeds koyan, meron kang mga training na ginagawa tayo dyan. eh. Paano mag-stocks, all in, pull oh. out, paleta para maiwasan 'yung ganitong tuksi city kapag nakabili sila ng ating BeMeg Feeds. Nako, eh, 'yun nga 'no, uh, ako na mismo mag magdadagdag dyan. kasi nahuli ko rin 'yan doon sa mga bata ko noon eh. Uh, ang ganda ng kwarto. May kwarto talaga para do sa pagkain ng baboy. Maliit lang naman na kwarto. Uh, siguro one and a half by two meters lang yung kwarto. Eh. Ang problema, pinagpatong-patong. Walang paleta, patong-patong. Tapos ko ano-ano yung binubuksan na sako, naghalo yung pagkain ng baboy, pagkain ng manok. Tapos, eh busy naman kasi tayo. Isang araw, bumisita ako. Chinik ko. E eh, pag-check ko, may mga amag na, may mga daga, may ipis. Naku po, yung ihilang ng daga, eh yung daga, paborito nila yung mga feed room na yan, yung mga imbakan. So yan, magdadala ng sakit, yung leptospirosis. Ngayon, itong madalian na sinasabi nung uh, uh, nagtatanong, yung overnight tepok, eh malamang at malamang may nahalo dyan, may nalason dyan. Kasi yung iba, pinagtatabi eh. Ah, maliit kasi yung lugar nila, pinagtatabi may asin, may gasolina, may ano, hindi eh, nga ba sa eroplano, nako. Yan yung mga nung naunang panahon yun yung mga naging dahilan ng mga crash. Yeah. Kung ano na kinakarga sa eroplano tapos yung pala tumatagas. In any case, ayun po, no? sinabi na ni Doc Eugene, malamang at malamang hindi yan sa pagpapalit ng pagkain. Malamang yan, may nahalo sa pagkain, o may sakit na na hindi na malayan nung taga-alaga. Ako po, nako, ang dami ko nang nadanas na ganyan na hindi na malayan. Ako, eh, minsan nga, napagalitan ko yung bata ko. Eh. Uh, to, nandun sila, dok. Tuwan tuwa sila sa trabaho nila. Biglang sabi ko, alam ba nyo, nanganak na yung isang inahin? Ayun, no, nakakalat na yung biig sa sahig. Wala, hindi nil na malayan. Kasi ano na, parang ordinaryo na sa kanila. In any case, let's go to... Oh, Doc, may sasabihin ka. Nag-follow-up question lang si Ulot, Kuya. Uh, sabi, oh. pagkakidapawan pala siya. Sabi niya, masakit nga sa buo sa Dok eh, naubos lahat. Uh, pero nadublihan pa po kasi nagpakain pa daw na sila sa gabi. Um Kung ganito ulot yung kaso, uh, maganda na sana po kahit isang baboy mabuksan mo uh, tingnan natin yung loob niya kasi makikita doon yung cases ng toxicity o ito ba ay acute cases ng hog cholera kasi yun lang naman talaga ang posibleng pumatay ng ganun kabilis sa mga baboy. Yung hog cholera. hog cholera. So, makikita mo yan sa loob o di kaya meron na yung mga septicemia, yung, yung meron na palang dahan-dahang pumapatay sa mga baboy mo na stress lang sila nung paglipat ng pagkain kaya bumigay yung katawan nila. Pag binuksan niyan ulot, oh, tingnan mo yung atay, lapay, liver, spleen, may kita natin dyan ulot kung ano yung naging problema. Kung ito by toxicity o ito ba'y uh, sakit ng baboy. Para mas madali-diagnose natin ng mabuti. Kasi pag kulang tayo sa information ulot, mahirap talagang mag-confirm ng anong nangyari sa mga baboy natin. Okay, next question please. Oh, si Banjo. Banjo ulit. Uh, PS po. Ko ha? Follow up sa question niya kanina. Oh. Uh, okay lang po ah uh, okay lang ba na lumampas sa due date ng panganganak yung inahin namin na natanong ko sa first question ko. Wala po ba itong epekto sa mga biik niya? Napansin ko rin po yung kapag matagal siya nakatayo, humihingal siya at kapag umuungol na siya, bumabagsak na siya at di na muling makatayo. Ininom na lang siya, iinom na lang siya na nakahiga. Salamat po. Okay. Yeah, Banjo, talagang nagkasakit itong baboy mo kaya nadidelay yung kanyang panganganak. Uh, kasi nga mahina yung kanyang katawan. So yung kanyang uh, farrowing uh, signals ay mahina din. Uh, ikaw na nagsabi, ito ay may pneumonia kasi nga ito'y binagyo ng Ulysses. So I would suggest, Banjo, na habulin mo pa kung tingin mo kumakain pa naman ito, habulin mo ito ng Respiclear natin. Yung ating Respiclear tayamulin is very, very good for pneumonia. Alam mo yung problema sa breathing niya. So 1 ml per 10 kg, Banjo, for 3 days, uh, habulin natin. Um, para mas mabilis yung uh, epekto. Uh, medyo expect mo na na may tama yung kanyang pagbubuntis, so yung kanyang panganak. After, minsan sa minsan sa mo, Banjo, na okay ba delayed? Normal naman talaga sa baboy na plus minus 3 days ang kanyang panganak. Kaya pag tingin mo lampas ng 3 days kasi nga mahina yung kanyang katawan, i eh, indikan mo na ng ating lutealize para para tumulo, tulungan mo na siyang mga anak. Kasi pagka pipatay naman siya banjo at hindi pa siya nanganak, baka naman siya naman yung matotoxic doon sa kanyang patay na na biik no? na namatay na last week pa nung nagbag yung Ulysses. So para hindi naman siya malason sa loob, kailangan mo siyang paanakin -pa gamit ng hormone na pampaanak. Okay, na-experience ko na yan. Eh, alam mo, nung panahon namin nun, walang gamot eh. Kasi malayong lugar. Dukot. Pinadukot sa bata yung ano, yung patay na biik kasi yung pala may isa pang malaking biik hindi makalabas. Lumabas na lahat ng mga biik pero dinukot. Next question please. Jonah De Vera, Doc, gandang hapon po. Tanong ko po paano ka pag ha ano ito? Hal sa partner dalawang sako lang ng grower. Isa lang ang napakaintas na grower. Two kaagad may posible po ba magka-problema sa timbang? Ah, nagano na nakapag... shortcut. Oo, nag um, yung mix niya. Tatlong okay. partner, dalawang sako lang ang gr ng grower, isa lang ang napakain tapos the grower to na kagad. Yun, okay, yeah. okay. So, Jonah, Jona, ang pagkaintindi ko, ang edad niya ay nasa 1 120 days pa lang, okay? Uh, 90 to 120 days dapat naka-grower ka pa, pero ginrower 2 muna kaagad. Alam mo, Jonah, yung edad na 90 to 120 days, yan yung edad na napakabilis ng paglaki ng baboy. Kaya dapat talaga grower 1 pang ibinibigay mo dyan, yung ating grower feeds, kasi ang taas ng energy ng grower feeds. In fact, sa lahat ng feeds ng BMEG, nung line-up, yung grower one ang halos may pinakamataas na energy. Kaya kung gusto mo magpataba ng baboy, dapat talagang grower 1 pang pinapakain mo, Jonah. Kasi pag diniretso mo sa grower 2 kasi, yung grower 2 naman, iba naman ang function nun. Ang function ng grower 2 ay para yung taba ay gagawing karne ng baboy. So, sayang naman pag minabilis mo masyado. No? Importante kasi mag-gain mo na siya ng taba para yung taba ay gagawing karne nung ating grower two para maging manipis yung taba at maging choice ka ng biyahero. So kung wala pa siyang taba, Jonah, kasi nga sinortcut mo sa grower 2, e eh baka hindi mo makuha yung magandang timbang na gusto natin. Yung 97 kilos in 147 days, eh hindi mo yun makuha. So sayang. So importante talaga na huwag kang mag -cut, Jonah. No? In fact, mas gusto nga natin mag-grower 1 ka na lang kaysa mag-grower 2 ka kaagad. Eh. Para mas talagang mas mabigat yung baboy mo, yun nga lang, medyo delikado na pag hindi durok yung tatay, taba in yung baboy mo sa bintahan. Pero sigurado kang nga uh, mataba talaga at mababigat ang timbang. Yung grower 2 natin na the last 20 to 30 days, ang, ang rule talaga noon ay to maintain at para hindi siya masyadong mataba sa mga biyahero natin. Ayun, okay. Mabuti na explain mo yan kasi may mga nagsasabi nga sa akin, Kuya Sito, eh bakit pa kami mag-grower 2? Eh parang finisher lang yung grower 2 na yon. Uh, para magnipis ang uh, taba. Eh, sabi ko wala akong problema. Mahilig ako sa matabang baboy. Yung missis ko ang galit sa taba ng baboy. Ako, love ko ang taba ng baboy. Okay. Eh sorry, nagsasabi lang po ng totoo. Okay, next question please. Ano pang silbi ng baboy pag walang taba ko yan? <laughs> 'Di ba? Uh, okay, doc, 'di ba 40 days para masabi na fresh ang feeds. Paano po kung 4 months na yung feeds mula manufactured date tapos yun po binibenta sa tindahan? Okay lang po ba yun, Dok? Naku, Jonah, uh, dapat isumbong mo na yan. <laughs> Kasi bukod sa yung 4 months na jona eh, talagang maanggo na yan. No? Talagang may amoy na yan, nakakaiba. Maasim na yan. No? Kasi nga lampas-lampas na siya sa freshness guaranteed. Kung yan ay bimeg na store, Jonah, ah, pwede yung isumbong mo sa amin kasi hindi yan sumunod. Pero may imposible yan, Jonah, kasi sumusunod tayo doon sa guidelines ng all fresh in, uh, first in, first out. So, hindi namin didilibiran yung tindahan na yan pag alam namin na meron pa siyang stocks na hindi out uh, yun yung basic na rule. Liban na lang talaga kung sinadya, no? na ibenta, na luma yung ating BMEG feeds. Kaya, uh, may guidelines tayo dyan, Jonah. So, siguro kung, at saka kung nakita po yung date niya, ng manufacturing date, Jonah, siguro hindi yan BMEG. Yan. Kasi, meron tayong sistema sa BMEG na ang, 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 ang tindahan ay monitor at natatrack natin. So, yun, kung hindi man BMEG yung brand na yan, alam mong 4 months na, eh, wag mong, wag mong bilhin at pumunta ka na lang talaga Jonah, e, eh, kabimig ka naman Jonah, eh maghanap ka na ng Bimeg store kasi strict to tayo dyan sa Bimeg. Nako, alam mo, may gamit yun. Yung four months na pagkain, Doc Eugene, may malaking pakinabang pa yon Compost. Pataba sa halaman kasama ng ipot ng baboy. Okay. sa up ko siya, Kuyang. Ha? I-follow up question daw siya. Oo. Oh. May the po ako, Doc, ilang beses na nangyari. Nako, bimig ba ito, Jonah? Four months, talaga? Nako, i-ano mo, Jonah, kung kang technician, sabihin mo sa technician, meron tayong tindahan ng bimig. Four months na. Hindi ko alam kung paano niya nalalaman yung four months ko yan eh. Kasi nga, meron tayong system of, meron tayong uh, internal system. At oh, yeah. dapat hindi yun nakikita. Uh, nakakaalam lang nun talaga yung ating uh, system lang, yung audit system. Tsaka yung may-ari. So hindi ko alam kung paano nalaman ni Jonah, bimeg daw po talaga. Naku, Jonah. Uh, alam mo, next week ko yan, di ba? Ang, oh. ang, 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 ating guest ay mga taga audit at taga quality control systems. Matanong nga natin to kuyang, no? Alalahanin mo 'tong tanong na to. Ano yung audit at quality control system ng BMEG para masiguradong fresh hey, lagi? alam mo, <laughs> Jonah, pwede ba picturean mo? Kung nga uh, meron kang hawak dyan, picturean mo, padala sa amin. Kasi kung meron nakastampad dyan, <laughs> fake news yan, Fake news siya. Kasi may mga tulisan. Gina- nag- sa kompetensya para lang mamerwisyo kung ano-ano nilalagay doon sa mga ibang produkto. Hindi lang sa pagkain ng baboy o manok. May mga talaga mga tulisan na walang magawa kung hindi mamerwisyo. Anyway, pero kung totoo yan, Jonah, Padalan mo kami please dito ng ebidensya. At nako para palagi ko naghahanap ng kapalit na tindahan. Yung tindahan <laughs> na yon. Okay, punta natin next question. Nobelin Ruta, Ruta Genes o Ruta Genes. <clears throat> Dok, magandang hapon po. Kailan po ba Uh, ang tamang pagbibigay ng finisher sa mga fatteners kung malapit na ibenta. Ilan po bang buwan ang fatteners bago mag magfinisher? Salamat po. Ayan. Meron tayong feeding guide na pinapakita dyan, Kuyang. Usually, hmm. ang pagpapakain ng finisher ay nag uh, pinapakain natin sa huling buwan. Uh, so kung limang buwan ang target natin, yung pagpasok ng 4 months o yung 120 days hanggang 140 to 150 days, yan yung pagpapakain natin ng ating BMEG Premium Grower 2 o yung ating finisher feeds. Ang ang BMEG Premium 2 ay talagang premium 'yan kasi may nakahalong Lean Plus technology. Diyan talaga tinambak yung ating Lean Plus technology. Yan yung mga elemento kuyang na ginagamit ng mga sikat na mga farms yung ating uh, lipolytic yung convert yung taba into karne no mm. kasi diyan lang sa edad na yan a certain uh, amount of uh, fat degree and certain age doon lamang nagagamit yung uh, lean plus technology ingredient na yon para talagang ma-convert pag binigay mo siya mas bata kuyang, hindi siya effective so it has to have a certain age at yan yung edad na yan uh, pinapanipis ang taba kaya ang garantisado sa Bimeg ay ang tabang hindi kakapal sa Uh, three 3 inches, no? Or, or, or meron tayong target talaga, Kuya, na kumpara sa ibang feed types, eh tayo yung pinakamalipis talaga taba. Uh, liban sa pinakamalipis na taba, garantisado tayo sa 5 to 10 kilograms na mas mabigat. No? 5 kilograms, pinakamaliit yun na lamang versus best. Yung worst natin, kuyang, Versus best ng kalaban, 5 to 10 kilograms ang advantage natin. Yan ang garantisado uh, promise ng BIMIG Premium Grower 2 na may pinakamababa din na amoy based sa ammonia count at disulfide count kaya pinakamababa ang amoy at um, toxic gases amongst all the commercial brands sa tinest natin. Kaya tayo, I, to, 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 Totoo yung sinabi po ni Doc Eugene na yan. Kasi ako, papatunayan ko yan. Meron ako mga naging bisita doon sa aking maliit na babuyan. Eh, alam niyo na, yung mga sosyal, Ay, I wanna see the piggies, I wanna see the, <laughs> the piggies. Pero how, where are they? Uh, we don't see the piggies. Kasi naka, nakatago sa screen. Pagkatapos, wala silang naamoy. Nung tinuro namin, how come it doesn't smell? eh, paano? Bimeg ang pinapakain. Okay, lipat na tayo. Puntahan natin ang susunod na katanungan. Hello. Meron pa ba? O naubusan na ba? Ako? na yung ano, uh, ko dito yung ating Wala na? Ah, uh, okay, that's the last question so far. Uh, meron po bang mga comments? Yung, eh, di, tayo nang magano, no? Uh, kung meron po kayong katanungan pa o komento o suggestion kung paano namin mapapaganda itong uh, itanong nyo kay Doc. Aba, eh magsabi lang po kayo. Kami ay at your service at gagampanan po namin, gagalawan po namin kagad dyan, ano? Uh, in any case, uh, may oras pa naman Doc Eugene. Eh, isa isahin ko lang muna itong mga anunsyo na ito, Doc Eugene, ano? Yes, kuya. Para okay. sigurado. Una po, sa, sa mga nanonood, our viewers, please subscribe to the Alagam Bimeg YouTube channel para mapanood muli ang mga mahalaga at may aral na seminar, AVP at video tungkol sa backyard hog racing i-click lang ang subscribe button sa smartphone o computer ninyo. Yan po yung palaging binabanggit sa atin ni Doc Eugene na yung mga seminars ng isang veterinaryo tungkol sa mga economics ng pagbababoy, yung seminar tungkol sa quality, uh, sa anong araw ba yun? December ba yun? Meron tayong seminar, yung dalawang yung audit and quality control. So kung magsubscribe kayo dyan, ay malaking bagay na ma ang paraan para mapanood ninyo. Pangalawa, join the Alagam BMEG official Viber community para makatanggap ng mga pinakasariwang balitang kabimeg. Scan lang ang QR code na nasa screen gamit ang smartphone nyo para maidirekta sa Alagang Bimeg Official Viber Community. Kasi yan po, eh, kumbaga, ano, meron kayo laging alert. Oy, ha, merong pag-uusapan. Oh, may anunsyo si Doc Eugene. Okay. Uh, number three, ana anunsyo natin. Ngayong panahon na mataas ang farm gate prices ng baboy, samantalahin ninyo Uh, ito sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na gamit ng BMEG Premium mula Super Big, ang paborito ni Kuyang Sito Beltran, hanggang Grower 1 at 2 para mabilis laki na may dagdag 8 kg versus ordinary feeds. ni taba pa kaya bilis kita kayo sa panahon ng bentahan. Okay. Uh, of course, itong Protect Plus Gold. Nako po, ilang ulit siya. Binanggit kanina ni Doc Eugene yan. Imbis na gagamit kayo ng kung ano-anong bleach, sabon, kung anong chemicals, yung Protect Plus Gold na lang po. Available na yan sa 20 gram sachet para mas madaling gamitin at saka mas uh, mura. At uh, available sa Shopee, Lazada, at mga piling Petron and Treat Station. Pang lima. Okay, ito medyo marami tayong anunsyo. No? Introducing Norovitz New Look. Ito ay may same formulation na inyong nakasanayang sulit na all-in-one multivitamin injectable na may pinagsamang vitamin A, D, E at B complex. At ngayon ay available in 10 ml 50 ml and 100 ml bottles. Mabibili na sa inyong mga suking BMEG feed, feed stores nationwide. Noong huling tayo nag-usap, Doc Eugene, sabi ko, dapat bili na nila yung 100 ml. Nakaligtaan ko kasing isipin na may mga tao naman, isang baboy lang. Di ba? <laughs> Merong mga one pig, one pig, one house uh, setup. So, hindi nila kailangan yung 100. So, malaki, practical po na may pamimilihan kayo na 10 ml, 50 ml at 100 ml. Okay. Reminder po sa mga viewers, click the bell button. Hindi po bell bottom, ha? sabi Eric Clapton bell bottom blues. Ha? ah bell button or notification button sa ibaba ng Facebook video para lagi kayong maabisuhan kapag may mga FB live session tayo. Kasi marami po sa inyo, biglang, ay, hindi ko napanood. Ay, sayang, hindi ko na, napakinggan, etc. Tune in again. Okay, ito, next week. no Next week, every Tuesday, meron pong seminar, meron pong uh, usapan. Ito, uh, 3 p.m., makakasama natin ang mga kabimeg natin para tala talakayin <clears throat> ang malinis at ligtas na Pakain para sa tuloy-tuloy na sa isa na namang online seminar dito lang sa Alagang Bimeg Hug Racing Facebook page. Okay, ayun po. No? Uh, kasi lalo na nga kanina may nagtatanong yung isang viewer natin na sabi ano, sabi na uh, tawag noon, sabi isang viewer eh, may problema doon sa feeds uh, baka luma at saka yung isa naman namatay ng mga baboy hindi niya alam kung dahil nagpalit siya ng feeds etc eh next week makakausap natin matatanong nyo mismo kung posible ba itong mga pinaghihinalaan ng ibang tao at saka pa paano nagagarantiya ng bimeg yung kalidad ng produkto nila. Kasi <coughs> ako po, <coughs> puro bimeg ang gamit ko never ako nagka-problema sa BMEG. Okay, Doc Eugene. Kuya, <laughs> may, may, nagtanong pa dito, may mga humahabol lang, no? Na hindi oh. na, siya na capture. From Mark Anthony Galemit, so kinin natin to si Mark. Hi Mark. Um, so ang tanong niya eh, normal lang po ba sa barakong 8 months na po, mahina siyang kumain, pero may nilabas siyang similya. Nagdalabas pa naman ako similya. Eh, Mark, ay normal pa naman talaga na kahit uh, may problema yung baboy. Ibarako yan eh, especially pag uh, magandang training mo, eh, talagang maglalabas ng similya yan. Pero, ibang-ibang uh, problema yung mahinang kumain, okay? And uh, I'm, I'm sure um, na-observe na mo to kasi dati, nakakaubos to ng 2 to 2.5 or 3 kilos, na super inahinwan, no? Yung pala sa mga classmates natin, wala, uh, super inahinwan ang pangalan ng ating feeds, pero yan ang pakain sa barako. I'm, I'm sure maglalabas din tayo ng super barako. <laughs> Pero same na po yung formulation niya, no? yung pagkain sa barako na huwag tumaba masyado, yung fiber content na isang barako, tsaka yung energy, vitamin, minerals sa isang barako to maintain. Ganyan din yun yung formulation ng ating panginahin. Kasi hindi masyadong mataba dapat, di ba? Yung, maintenance ng ating super inahin one, same lang din. Pero dapat, hindi dapat hihina ang pagkain. Kasi pag eventually, pag ang pagkain nito, uh, Mark, eh babagsak ang katawan nito. Pag babagsak ang katawan, maaaring, kasi nga lumalaban yung katawan niya, malaki na kasi. So hmm. pag, alimbawa, may minor tong uh, pneumonia sa loob, lumalaban yung katawan niya, hindi siya nangihina, pero humihina yung kanyang kain. It's a manifestation na meron siya pinaglalabanan sa loob. So para hindi masyadong uh, mapagod sa paglalaban ng immunity ng baboy natin, tulungan natin no, ng mga suplemento na na makakatulong sa paglaban niya sa sakit. So, magsimula muna tayo sa ating electrolytes sa multivitamins, okay? Kasi ating multivitamins, ADE yon for immunity, tapos vitamin C for energy, B-complex, mapaganang kumain, plus yung electrolytes for more energy. Pag pinagsabay mo ito, makatulong to para gumana ang kain ng baboy natin. Pero pag may sakit na talaga siya, kuyang, na? may sakit na yung baboy, <coughs> makatulong talaga, no? Pag alam mong mabilis yung paghingal niya, kasi meron na siyang uh, pneumonia, edi injika natin ng ating mga antibiotic. Kasi ayaw naman natin na bumagsak to. Barako na to. Mahal na to eh. So, yung for pneumonia cases, meron tayong recipe clear. 1 ml per 10 kilograms. Tapos, kung tingin mo naman, medyo mild lang, masakit, yun yung ating Alamycin uh, LA na 1 ml per 10 kilograms for every 4 days. So, meron tayong choices. Depende kung tingin mo. At at dahil barako to, kung hindi naman grabe yung sakit ito, mabilis mag-recover to mark makaka-recover to kaagad pag binigyan mo. Uh, tapusin mo na talaga yung medication, Mark. Alam naman natin na, di ba, pag let's clear, talagang tatlong injeksyon ng kanyan. Kahit gumaling na siya ng unang injection, tapusin mo pa rin ng the third injection. Kasi yun yung antibiotics. You have to complete the program. Ayun. At saka, bigyan mo naman daw ng maganda-gandang inahin. <laughs> mga naman, la, <laughs> pareho na pareho lagi yung inahin niya. Sorry, dinada ko lang sa biro. Pero alam nyo, kumisan, itrato po natin na maayos yung ating mga alaga at yung ating kahayupan. Kasi hindi po rin yan, bababuhin na natin. Ano? Kumisan, nasasagad. Kumisan, na, na uupos. Kumisan naman eh, nakakulong na lang lagi, makakalabas lang babara ko o kukuha ng similya. Eh, bigyan nyo naman ng konting buhay yung kawawang barako natin, Mark. No? Ipasyal mo naman. <laughs> Ipasyal mo doon sa may lubluban. Hindi eh, ba? Hindi, kasi natatandaan ko nung Doc Eugene sa isang piyestahan. Eh. May sinabi ka nga nun eh. Patikimin nyo naman ng lupa yung baboy pamisa-misan. Hindi yung laging nakalagay sa hawla. Ah, sisimilyahan nyo pag nagbuntis doon mga Pagkatapos, ihintay ulit, magbuntis na naman. Eh, after a while, parang wala nang happiness yung inahin, hindi na rin maganda mag-anak. Eh, gano narin siguro sa barako. Yung barako ko noon, may, ako, kamahal ng binahid ko doon, Doc Eugene, malaking pera, tatlo, ano, may ilang, dalawang buwan yata sweldo ko yun, may git. Aba, eh, biruin mo, sobra naman na baby. Hindi pinapakawalan, lagi nakakulong, ayun, nabalda, kasi bumigat ng bumigat, hindi nagkamasel, Ayun, batang-bata, baldado, wala. Nakain siya, hindi siya nakabarako. Namatay siya, virgin. Nakikinig si Mark sa atin, kuyang. Oh. Na sabi niya, gumaling naman daw noong nag-inject ng alamycin LA. Ay. Malakas niya raw kumain. Tapos yung sabi mo, oo nga dok, kuyang-kuyang, pinapasal ko yung barako ko kaso hiningal nung naglalakad. <laughs> Kasi nga, hindi na sanay na naka, naka nakakural naka, naka na eh. So, huwag mo siya malayo. Uh, oh, <laughs> lang. Da, dapat, pag, dapat pag pinapasyal mo, pinapatugtog mo yung Rocky Team Song. da da da, -da. <laughs> Di ba? <laughs> oh, may uh, mga hey, pa yata. Yeah, yan si Mark. Oh. Um, ay, ah, great natin. Again, si uh, John Mark Labrado ay nandyan. Si Matt Liga Jr. is watching with us. Um, alam ko kanina nakita pa natin yung ibang mga kabimig na James Chumiko Valiente. Hi sa inyo, mga dyan, sumusubaybay sa atin. Uh, and uh, kuyang, oh. itong, uh, at kapag ka pa natapos itong at at nakapagfiestahan tayo, kuyang, papipiliin ka ng lugar na pagpagpifiestahan natin kayo. Saan mo unang pipiliin? Ah, dalawa lang ang pupuntahan ko. Ah, wow, dalawa pa. <laughs> oh, dalawa lang. Hindi, kaila. talagang malapit sa puso ko. Isa, yung Camarines Norte. Yung doon oh, sa oh. may gawing diet. ga. <laughs> hindi hindi, alam mo kung bakit tinamaan sila eh. So, yon yung Camarines Norte pagkatapos yung Cagayan Isabela kasi Kala ko gusto ko lang bumalik sa Kalaguas. <laughs> hindi. Eh, nadudunay. Huwag ka na maingay. <laughs> e, Binubuking mo pa ako eh. Pero hindi. Kasi alam mo, yung mga lugar, gusto ko lang kayong uh, palakasin ang loob nyo. Yes, malungkot. Tinamahan tayo ng bagyo. Yes, na indulto kayo. Yes, nawala yung mga hayop ninyo, mga baboy ninyo. Uh, kasama po yun sa hamon ng buhay. Pero ang nagwawagi, ay yung tuloy-tuloy ang laban. At uh, ako, tinanong mo na rin kung piyestahan at piyestahan lang pag-uusapan, eh gusto ko sana doon tayo makabalik uli kung meron tayong buhay na ng piyestahan. Kasi malaking bagay na matulungan natin makabangon yung mga kabimeg natin dyan sa Bicol. Uh, hindi lang po sa Camarines Norte, no yung buong kabikulan na yan. Yung mga kaibigan natin sa Birak, na sumalubong sa atin na napakaganda yung ating distributor at yung mga tiga birak, at saka yung sa ano diyan sa Cagayan Valley para makabawi naman sila at madama naman nila na nandi dito po kami para sa inyo. Kung uh, sa ngayon hindi kami makapunta diyan dahil pinagbabawal ay eh sana pagdating ng mga ilang linggo, ilang buwan makabalik na kayo dito sa Alagang Bimeg, makasabay na kayo. Umpisahan po natin, gawa natin ng paraan. Kasi alam mo mga uh, Doc Eugene, eh, alam mo, mawala man, umpisa lang, madaling makabangon ulit, lalo na pag may hinihimas-himas ka ng biik, na <laughs> nagiging makasing uh, kasing laki na ng partner, na, na magiging inahin na, pagkatas mga na, eh, baka ako malungkot ang Pasko this year, 2021, bawi tayong lahat. Tapos itong 2020, pasabugi na natin sa bagong taon itong 2020 na ito. Kung tao lang ito, nilitsyon ko na eh. <laughs> ay nako. Nabasok kayo na ko ko. yan. Oh. Alam, okay, na si RSA ang San Miguel ay uh, magpapadala ng food uh, support sa Bicol. Ganon uh, talaga ang kapamilya natin, Kuyang, sama-sama tayo, walang iwanan talaga dito sa San Miguel family. Uh, hindi lamang mang sa pagpapakain ng feeds. Sabi mo nga, eh, matagal tayong nag-rollback ng presyo, Kuyang, sa ating uh, BMEG feeds para talaga makabalik lang sa pag-alaga ng baboy ang ating mga ka uh, all over the Philippines at BMEG. Uh, Bukod pa dyan, eh, ang lahat ng ating, yung mga ating mga uh, kabimig ko yan, eh, very, lalo yung mga taga-Norte, busy-busy yan last week sa pagbibigay ng uh, relief goods sa ating mga kababayan. Support na hmm. sa ating mga dealers, ating mga distributors, at, sa, lalo na sa ating mga kabimig na mga customers. So, alam mo, sama-sama walang iwanan. Oh. alam mo, ang hinihintay ko talaga, yung nagpaparapol tayo ng libring biik at saka pagkain, di ba? Pag nakabalik po ang piyestahan ng Bimeg sa inyong mga probinsya, lalo na sa inyong mga nasalanta, nako, siguraduhin natin na makakuha kayo ng magagandang BIMEG at magandang simula. Huwag po tayong bibigay, huwag tayong magpapatalo. Kaya natin to, ha? Merong ano, hindi. Tsaka wag na yung uh, nipis na ba, naking kita. Hindi, hey, kita, tuloy-tuloy. Kita ng kita. Okay. Oh, uh, <laughs> sabi, ni Banjo, sabi ni Banjo ko yan, kamsur daw pala siya. Tapos hmm. sabi naman ni Mark, o nga, <laughs> ikinig sa sayo ko yan, dayang-dayang daw yung kanyang pinapatugtog kapag ka pinapalabas yung baboy niya. <laughs> Ayos ka. Hindi, <laughs> dayang-dayang. Okay. <ka>, okay, <laughs> okay. okay. Alam mo na, naman. na tayo. Oh, sige, pero baka ako, baka hindi ako makapagpigil, Eugene, kasi may nagyaya sa akin na ah, mga Christian, biyahin ng Bicol para magdala ng relief good. Pero huwag kang maingay kasi gusto ko lang puntahan doon yung ano eh, yung laing at saka yung ano yung isang special <laughs> ng mga tiga Bicol. Baka sakali maka-ambush tayo doon. <laughs> Kuya, balik tayo ng Masbate, yung matabang ano sa Masbate. Bicol Express, sabi ni uh, Yo, Earl. B Bicol Express, Earl. Ako, oh, matagal ko lang hindi natitikman doon sa napakasarap na lugar na yun. Anyway, lahat po sa inyo, mga kabimeg natin. O, oh, hey, eh, Doc Eugene, paalam ka na para ma-ending na natin. Ako, kuya, kanina sabi mo, Bicol at uh, Norte ang gusto mong puntahan. Alam oh. mo mismo yung fiesta sa amin sa Buhol this year eh. meron kami dapat, meron tayo dapat fiestahan sa bayan Pwede ba? sa buhol. P pwede, ba? Tigilan mo na ako niyang buhol na yan. Ha? Mabuti pa yung governor ng buhol. Imbitado ako sampung beses. ikaw, hindi mo pa ako naimbita eh. <laughs> kuyang, dun kaya doon kaya na, last year nga ta, dapat imbitahan. Kasi tulo, talagang doon sa bayan namin dapat yung fiestahan. But oh. hopefully next year, eh, matuloy yung ating fiestahan dyan sa amin, sa Laway Buhol. Sa so mga kababayan ko dyan, uh, maraming maraming salamat sa kay Kinig. And uh, kuyang, in behalf of all the... nasuki suki natin ngayon, patuloy pa rin sa nag-message sa atin. Eh. Next pag hindi na tanong yung uh, pag hindi na sagot yung, mga tanong nandiyan naman ang ating technical team headed by Dr. Ted Raralio at yung ating marketing team para sumagot ng uh, text na lang at uh, details uh, hmm. dyan sa ating Facebook live maraming maraming salamat sa inyo may kinig kuyang it's always good to have you sana po lagi mo na akong samahan dito tuwing online consultation Okay, maraming salamat, Doc Eugene. And as always, yung mga payo mo ay napakahalaga para sa ating mga kabimeg at ating pag-deliver ng alagang bimeg. Mga kaibigan, lalo na po doon sa mga nahuli, yung mga kumbaga ano, ay eh, naghintay muna, nanood muna bago nagtanong ng kanilang tanong, sa susunod po, please, agahan ninyo, mag-advance na kayo, i-email nyo na sa BIMEG, sa Facebook ng uh, BIMEG. Kasi para sa ganun, eh, imbis na kwentuhan kami ng kwentuhan dito, nagkakatanungan na ng itanong nyo kay Doc. Okay. Maraming salamat po sa ngalan ni Doc Eugene Mende. Sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng BMEG Feeds Corporation at ng San Miguel Corporation. Ako po ang inyong Kuya Sito Beltran. Nagpapasalamat na sinabayan nyo kami at ang aking pong taus-pusong dasal lalo na sa mga nasalanta. Panginoon po, ibangon mo po sila at patnubayan mo po kaming lahat. Sa ngalan ni Kristo, Cristo. Amen. Thank you. Bye-bye. Sa panahon na lagana pang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis sa paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Protect yourself and loved ones. Use Protect Plus Gold, a broad-spectrum disinfectant that kills 500 strains of bacteria, fungi, and viruses such as coronavirus and other disease-causing microorganisms. Also potent against parvovirus, distemper virus, and other viruses in pets. It kills 99.9% .9 of the disease-causing germs and works in 10 minutes. Environment friendly and biodegradable. Safe to use for household and pet areas. Easy to use. Dissolve 1 teaspoon in 1 liter of water. Apply on areas for disinfection or use it for misting. Available in 1 kilogram canister and 20 gram sachet. Protect Plus Gold. Magdisinfect ng kulungan. Gamit ang Protect Plus broad spectrum disinfectant. Matipid gamitin. Iwas sakit ang mga baboy. Kapag walang healthy ang alaga niyo. Panalo ka sa Protect Plus. Tatak San Miguel. Sa pagpili ng gamot, dapat sigurado pinakikilala ang bagong gamot ng San Miguel. Amoxil V, mataas na amoxicillin, laban sa scouring at infection. Doxa V, antibiyotikong, kontra pneumonia at ubo. Multi V, multivitamins, pampagana, lusog at lakas resistensya. Elec V, electrolytes booster, laban sa stress at dehydration. Para V, paracetamol sa lagnat ng baboy. Abot kaya na, sigurado ka pa. Yan ang tatak San Miguel. Pigilan ang paggalat ng impeksyon gumamit ng Amoxil V, ang gamot na mabisa't mataas ang konsentrasyon ng amoxicillin laban sa scouring. Amoxil V, ang gamot kontra scouring at impeksyon. Yan ang tatak San Miguel. Mabilis lumaki, malusog ang katawan. Ganyan ang alagang MultiV. Kompleto at mabisang multivitamin. Pampalakas resistensya ng mga alaga. MultiV, pampagana, pampalusog, pampasigla. Yan ang tatak San Miguel. Ang hihina dahil sa stress at dehydration, bigyan ng ELECV. Mabisang electrolyte para sigla at bilis lusog ang baboy mo. ELECV, ang electrolytes booster ng alaga mo. Yan ang tatak San Miguel. Init, lami, dulot ay sakit. Gamitin ang Doxylin Gold Premium. May Tiamolin, Doxycycline, Vitamins A, B12 at Vitamin C. Doxylin Gold Premium. Kontra pneumonia na, magaan pa sa bulsa. dami pi ek dami gatas dami big dami gatas sibay buto pa dahil may da start bigatin. Kita ay bigatin. Biik pa lang. Mag BMEG Premium Super Biik na with Bansot Buster Nutrient. Para iwas bansot ang biik. BMEG Premium Pre-Starter. Bigatin ang transition. Dahil tama ang nutrition. BMEG Premium Starter. Para tuloy-tuloy ang bilis laki. Laki pigi. Dagdag timbang. Kaya bilis kita. BMEG Premium Super Biik. Pre-Starter. At Starter Feeds. Bigating panimula sa tuloy-tuloy na kita. Bilis laki, nipis taba, ba? BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus Technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya, mabilis ang kita! Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba, ba? BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy so, ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita! Sa panahon na lagana pang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa, at sigurado. At para malinis sa paligid, gumamit ng Protect Plus Gold. Isang safe broad-spectrum disinfectant na pumapatay ng mga virus, bacteria, at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan!